Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na. Ang nakaligad karon nga takna sini or 37 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga lasa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 223 sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Mayo 23 sa tuiga 2026. Kagkaroon sa madalagwan kag mga nagapangunang mga balita. Isa sa mga barangay nga gintumod gayara sa critical level, wala sang koneksyon kag halin sadto nagasagob lang sang tubig. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon, 8 ka mga bagong hepe magapangalagad sa Iloilo Police Provincial Office. Samtang SB 11 o kunining solid block ka 11, luyag na maging Senate President si Senator Sherwin Gatchalian. Si Senator Alan or Senate President Alan Peter Cayetano willing kuno nga magbuto sa kay Senator Win bilang Senate President ko suno pa sa kay Senator Kiko Soto or Kiko Soto kombinar ko sila ba? Kiko Pangilinan. Sa aton sini nga mga kasimanwa kagabi ko gina pag sa lapo kusang nasambitan sini nga balita labi ko na kung bag-o nga K-pop group SB11 mo o Solid Block 11 gali. O Solid Block 11 amo ning ginabugusan sa minority block nga sige sa gyapon ng ila siniyang pagpaningkamot agod nga makamatigayon nga mabayluhan ang liderato sa Senado. Samtang sa aton sini nga NBA 2026 sa playoffs sa update, Oklahoma City Thunder dominar ang San Antonio Spurs serye 2-1 na sa karon, daog ang OKC. Wala gid diri makasimanwa makabrutbot ang San Antonio Spurs sang makabawi kag malagas sang Oklahoma City Thunder ang 15-0 run nga ginahimo sang Spurs sa unang quarter. Sang game number 3, sang makabanse sang napulo diri ang OKC Banwa. Gintinguhan pa nga makalagas diri sang San Antonio Spurs but why gid sila sang may mahimo. Sa pagawaswas man niya sa open sa kagadipinsa sang Oklahoma City Thunder ukon ining defending champion sa NBA or National Basketball Association. Sa dugang pa nga mga impormasyon sa aton man sinikaron niya nga pagpangalaga ng mga kasimanwa, istoryahan naton ining dakop na, no? Or pagpaningwa man sang kapulisan kag sang mga law enforcement agency nga madakpan si Senator Bato de la Rosa kung madumduman pa matapos gagin basura sa Korte Suprema ang iyang siningang gihingyo nga TRO or Temporary Restraining Order sa pag-implementar sa warrant of arrest nagikan niya sa International Criminal Court. Inakabig na karon nga ini siya ang fugitive from justice. Ang latest sila diri karon sandig naman sa National Bureau of Investigation, ginakabig karon ang anay Chief of PNP kag subong senador nga armed and dangerous. Sa aton sini nga mga kabumbo ti magabo sining plastada ang istorya karon nga nagalanog nga banwa. Base maglabot sa punto lang ati ang aton sining mga law enforcer ang rason
nga gamito ng mga tinaga nga ti wala kaming magawa nanlaban si bato. Sa aton sini karon niya nga mga taga-palamati. Samtang nagapati din karon kag sige pa ang maneuver sa SB11 o kon Solid Block 11 sa aton sini nga mga kasimanwa sa pagka-Senate President ni Senator Sherwin Gatchalian kay padayon kuno manwa ang inistoryahan ay sa sining panibago nga leadership change sa Senado. Pahayag ni Senator Kiko Pangilinan sa aton sining kasimanwa gati si Senator Gatchalian ang nagpakita sa iya sining liderato hilabi pa sa tong deliberasyon sa proposed 2026 national budget. Luyag sang tanan, lakip na ang SB11 o Solid Block 11 nga mangin presidente sang Senado si Sherwin Gatchalian. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Napamatud-an naman niya during sa mga pila panginiya ka mga deliberasyon kung ano ang iya sining ikasangkol. Hambal ni Senator Kiko Pangilinan mayara sang prinsipyo kapable kag patas ini siya. Rason nga ti pwede yan ni ma-unite kag subong mapatigayon ang lapnagon sining pagreporma o kag manginisay ang bugos siniyang Senado. Sa aton sining mga kasimanwa, ginpahayag man ni Senator Kiko Pangilinan nga ang current Senate President nga si Senate President Alan Peter Cayetano sa aton sining mga kabumbo ang mabuto pa kuyo kung gani sa kay Senator Gatchalian kung pananglitan nga siya mag-Senate President or inuso nga maging Senate President. Aba, sa aton sining mga kasimanwa, ang endorsement halin sa kay Senator Panfilo Ping Lacson gagin konfirmar sang gagin konfirmar nga another leadership change ang yara karon ginatrabaho. Less than 2 weeks matapos nga gin assume ni Senate President Alan Peter Cayetano ang Senate Presidency. Sa aton sining mga kasimanwa, for example, may magtindog dira karon sa bahin sang plenaryo sa aton sining mga kasimanwa kag mga hambal nga inisya ang nagaduso nga ideklarar nga bakante ang tanan sining posisyon sa bahin iya sang Senado kag kun may mag-second na demotion at may mabinutuhay ginini. Kung maglabot kuno sa punto nga may binutuhay, hambal ni Senator Kiko Pangilinan, sinya bisan si Senator Alan Peter Cayetano ang Senate President subong sa kay Sherwin Gatchalian pa niya mabuto. Di matabo ayhan ina. Sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa, sa piyak to may ginahuring-huring man kag nagpakigistorya na kuno gani sa mga kasubong niya nga mga senador, si Senator Loren Ligarda. Siya ko may haragin man sa mga mamunas niya, nominate nyo ko kag ako butuhon nyo sa aton sini nga mga kauturan di mabalani karon kung may haragin man bala kag kun matigayon ining panibag-o sinibanwa nga change of leadership sa bahin karon niya sang Senate. Amo na bala ayhan ining ginatawag sini karon or ginkabig ni Senator Raffy Tulfo sadto sa aton sini nga mga kasimanwa or Erwin Tulfo rather. Hambal ni Senator Erwin Tulfo siling one step lang niyang kinanglan kung matigayon tapos ng buksing kay sino ay hand step ining ginahulat nila hindi ay hand base kung kay Senator Alan Peter Cayetano pang step nga ginahulat sa SB11 sa aton sining mga kabumbo o galing iti kung isa lang ang magsaylo sa bahin karon niya sa majority block kulang man yapon sa isa kay 13 ang kinahanglan sini nila mo sa aton sini nga mga kabumbo agod iya nga mangin majority ini sila karon
Di balantayan ini basi kung may ara pag inira sa ginanigosyar bala kag makabig manaton nga maka one step naman. O kag matigayon ining change of leadership sa aton sinikaron nga mga kabombo. Oras na ton diri sa Bombo Radyo Iloilo sa Bombo Hanay sa Udto 47 minutos na ang nakaligar sa takna sining nga alas 11 sa aton sinikaron niya nga panglagad. Istoryanta dugang pagin sining mga balita kag impormasyon diri man sa aton sinikaron niya nga palatuntunan. Ang latest information from the Criminal Investigation and Detection Group nga yara sa gihapon, no? Sa aton sining mga kasimanwa sa pungsod Pilipinas, si Senator Bato de la Rosa sandig diri sa CIDG. Nagapati diri karon manwa si Director Police Major General Robert Alexander Amorico II nga yari lang sa bahin karon niya sang pungsod Pilipinas ining fugitive nga si Senator Bato de la Rosa. Sandig sa ila siniya nga natipon nga impormasyon yari pa sa pungsod si De La Rosa katulad ni sining negosyante nga ginakabig nga wanted person man nga si Atong Ang ginapangita ini sila karon sa aton sini kapulisan si Bato bilang co-perpetrator sa nga co-perpetrator sa nga crimes against humanity ni kaupod sila ni former President Rodrigo Duterte. Kag si ining negosyante naman niya nga si Charlie Atong ang involve sa sining kaso sa missing sabongeros. Ginpahayag man ni Morico nga preparado sila ipatuman ang warrant of arrest nga ginpagwa sa International Criminal Court bangod sa crimes against humanity sa aton sining mga kabombo na tuhoy naman sa war on drugs ni former President Rodrigo Duterte. Ginpahayag ni PNP Chief General Melencio Nartates Jr. nga mas makapaayo nga mag-surrender na lamang si Bato. No, agod nga malikawan kuno ang kinagamo kay bagogin lamang ang National Bureau of Investigation ginakabig si Senator Bato bilang armed and dangerous. Sa aton sining mga kasimanwa, tidamo gani ang nagahambal diri sa aton sining mga kuturan nga basi bala matabo pahilayo lang, no? Makabati naman kita sa mga tinaga nga wala kaming magawa, sir, ma'am, no? Nanlaban kasi si Bato. Basi ko na muna bala pahilayo lang sa aton sining mga kuturan. Sa sining mga hitabo nga nangin common sa tong tiyempo sa anti-drug war, no? Ni President or former President Rodrigo Duterte. Sa karon sa aton sining mga kasimanwa, ang PNP wala man nagahatag sang kitar, particularmente ang Criminal Investigation and Detection Group. Bangod man nga ti pahayag diri ni Police Major General Morico. Siling niya, former officer ni sa Philippine National Police ang aton sining dalakpon ang ginakabig sini iyang wanted na person. So, right now, alam ko, hambal ni Major General Morico, alam ko na pinapanood niya tayo. Alam ko na binabasa niya ang ating mga body language. Kag nangin intelligence officer din ito, si Senator Bato. That is why ngati sa aton sining mga kabombo nagahalong man karon kag atagsa ka mga tikang sa Criminal Investigation and Detection Group sa aton sining mga kasimanwa, very cautious gid sila, no? Kag subong man sa aton sining mga kauturan, no? Sa sining informasyon nga armed and dangerous, base kon isa man ini karon sa mga ginakonsiderar kag ginapreparahan sa aton sining kapulisan kay iban pa nga mga law enforcement agencies katulad na lamang sa National Bureau of Investigation. Pero kung ako kay Senator Bato, sa pulis ko yung mapadakop, pa engineer, di ko yung mapadakop sa NBI. Ano, may bala na to sa NBI to. Sa aton sining kabombo. Pero, ano ba, i-share ko pala sa inyo kay sandig diri sa report sa kapulisan ang natabo to lang nga tiniruhay sa sulod sa Senate.
kung sa diin pila ganito 44 ka bala or inagyan sang luthang ang nakita sang pagpangusisa diri Banwa. 44 shots no sa Senado. Si Aplasca nagpalupok 26 sa aton sini magkuturan. That is why hambal sa PNP overkill. No? Pero ang trajectory sang lupok no nga naghalin sa kay General Aplasca pababaw tanan ang trajectory pababaw sa aton sini nga mga kabumbo. Samtang ang return fire sang taga National Bureau of Investigation tadlong yang trajectory sinibot silingon nga may tinutuyo gid sila nga igoon sa ila sini nga lupok kay gini makabig ngadto iya warning shot no. Sandig naman diri sa payag karon sang kapulisan sa ila sini nga report 39 shots nagikan sa kusaa kag 5 lang kalupok ang nagikan sa National Bureau of Investigation no sa aton sini nga mga kabumbo. Ang CIDG trajectory analysis nagtumod nga ang mga bala ang pasaka puro paakyat hindi kay padulong sa makabi-kabi nga threat no sa aton sini nga mga kabumbo. Not in defense. Ang mga anggol nga ginpalupok nagapakita nga why sa may ginaatake sang ini sila ang nagpalupok sang ila sining armas. 39 shots upward trajectory sa aton sini nga mga kabumbo sa building sang Senado no. Ang CIDG nag-recommend karon nga mag-file sang charges against sa Aplasca kag duha ka mga usa personnel sa pag-violate sa Private Security Services Industry Act. Samtang ginpahig man diri ni retired General Aplasca nga ining nasambitan karon iyang video clip or CCTV clip sa aton sini mga kabumbo spliced or gin-edit para nga suportaran ang naratibo sang pagtumok sini sa mga katapo sang Office of the Sergeant at Arms sa aton sini karon niya nga mga kasimanwa ti ang PNP nagpahayag sa niya paano ina makabalikaw nga edited kay authentic ina no may timestamp pa ang nasambitan sini karon iyang video kag direkta ini nagikan sa source no sa aton sini nga mga kasimanwa ti Botselingon nga may ara sang nagasugid sang tuod may ara man sang luyag man lang iya papatihon sang naratibo o kung nagapalapaw sang istorya ti sinuayhan ang nagasugid sang minatuod natuhoy iya sa sining nagluntad nga pag palupok sa armas sultang sa sulod sang Senate building sa aton sini karon iya nga mga taga-palamati. Pero ti amo na bla kung ang result sa scientific investigation nagapakita nga ang lupok or ang trajectory sang bala sang ginapatihan halin sa pusil isa ka PCC no sa aton sini nga mga kabumbo di maghambang ka nga PCC ang armas ni may General Aplasca sa aton sini nga mga kasimanwa no amo ni siya ang pistol caliber carbine no laba ni siya but ang iya sini nga bala ginachimberan ini sang iya ka standard handgun just like a 9mm di ang gingamit ni Aplasca nga iya sini nga gin ano iya sini nga ginapalupok sa aton sini nga mga kabumbo no amo ni siya ang CC Scorpion no injeno ba kung mapakita na CC Charlie Zeta
no? Or Zebra, CC Scorpion, amo ni siya ang pistol caliber carbine, PCC, nga gingamit ni General Aplasca sa pagpalupok or tawag siya ni warning shot sa pagkonfrontar niya sa mga taga National Bureau of Investigation. Sa aton sini nga mga kabumbo, ining CC or iyan ni siya, no? Iyan ni siya ka Czech Republic nga armas sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kanamo sa mga nagsilikat subong iyang CC mo. Seska Strovjovska. Grabe nga ngalan sa manufacturer. Muna siya ang CC Scorpion ni General Aplasca sa aton sinigaro niya nga mga kabumbo. Ini siya ang dominant sa home defense, tactical training kag competitive shooting bangod sa simple kag ultra reliable blowback operation system, compact ergonomics kag nagsikat ini sa aton sini nga mga kabumbo sa mga naga practical shooting bla. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo kay may kategory man niya nga handgun, may kategory man niya nga PCC or pistol caliber carbine. Sige, istoryahan tadugang ina karon sa aton man sini para niya nga pagpangalagad sa gyapon diri sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig, kolektahon Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-23 sa buwan ng Mayo taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mapangunahing balita, ang Solid Block 11 o mga miyembro ng Minority Block nagpahayag ng suporta sa kakayahan ni Senator Gatchalian na maging Senate President. Ang pagbangon ng Senado, posible raw na magsisimula kay Gatchalian. Ang Commission on Elections nakandang maglabas ng sabina laban sa campaign donors ni Senator Dante Marcoleta. Muling pagbuhay sa kaso ng senador, hindi pa nakikita ng full body. Ang Justice Department at National Bureau of Investigation naman hinimok si Senator Bato na sumuko na lamang sa mga otoridad habang ang kalihim ng Justice Department itinangging utos ni Pangulong Marcos ang tuluyang pagpaparesto sa senador. Ito namang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte posibleng tuluyang matapos bago magtapos ang buwan ng Agosto. Abangan sa ating provincial report mamaya ang Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nakahanda na sakaling magkaroon ng phreatic eruption sa Bulkang Bulusan matapos ang pagtaas ng seismic activity. At sa ating international news naman, 6 na medics nasawi sa loob ng 24 na oras dahil yan sa Israeli strikes sa Lebanon. Sa sports news, abangan din pumamaya ang Filipino bare knuckle boxer na si Rolando D. Matagumpay na naidepensa ang kanyang titulo matapos pabagsakin ng isang dating world champion sa Super Welterweight Championship. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagpahayag ng suporta at kumpiyansa si Senator Kiko Pangilinan sa kakayahan ni Senator Sherwin Gatchalian na maging Senate President. Sa pahayag na nilabas ni Pangilinan ngayong araw, nakasaad dito ang kagustuhan ng lahat ng mga miyembro o kabilang sa tinatawag na Solid Block 11
o ito kong mga miyembro ng minority bloc na maging Senate President itong si Senator Gatchalian. Ayon kay Pangilinan, napatunayan na ni Gatchalian ang kanyang kakayahan lalo na sa mga deliberasyon para sa 2026 national budget. Nagpapakita lamang ituan niya na kaya niyang protektahan ang pera ng bayan at matiyak na mapupunta ang pondo sa kung saan ito higit na kailangan. Kung ibabatay din sa prinsipyo niya, may kakayahan, matatag at patas si Senator Gatchalian. Sa praktikalidad, kaya din umano niyang pag-isahin ang isang mas higit na malawak na reform-oriented na Senado na may balanse o mas balanse, mas may pananagutan at katanggap-tanggap kahit sa ilang miyembro ng kasalukuyang mayorya. Ayon pa sa Senador, maging si Senator Cayetano na kasalukuyang lider ng mataas na kapulungan ay nagpahayag na rin ng kanyang kumpiyansa at sinabing maaari niyang iboto si Senator Win bilang Senate President. Muling lumutang nga ang pangalan ni Gatchalian bilang bagong kandidato sa pagka-Senate President. Halos 2 linggo mula noong napunta kay Cayetano ang Senate Presidency mula kay dating Senate President Tito Soto III. Inihayag naman ni Senator Pan Philippine Lacson na maaaring magsimula ang pagbangon ng Senado mula sa kasalukuyang kalagayan nito sa pamamagitan ng pagkakaisa ng minority bloc sa pagsuporta kay Senator Sherwin Gatchalian bilang Senate President. Tinawag ni Senator Lacson na eminently qualified si Gatchalian na anya ay masipag, handa sa mga committee hearing at mahusay sa pag-unawa at pagpapaliwanag ng mga isyong tinatalakay sa Senado. Binigyan din niya na laging handa at maayos itong magtrabaho sa mga pagdinig at paghawak ng mga komite. Ayon pa kay Senator Lacson, maaaring maging acceptable si Senator Sherwin Gatchalian hindi lamang sa minority kundi maging sa ilang miyembro ng majority bloc at makakatulong sa pagbuo ng mas nagkakaisang Senado na tututok sa mga mahahalagang isyu. Gayet din niya, hindi niya iniisip ang posibilidad na maging Senate President dahil kailangan umano ng posisyong malawak na gray area sa politika na hindi niya kayang gawin dahil sa maigpit niyang paninindigan sa tama at mali. Sa ngayon, umaasa ang minority bloc na may ilang miyembro ng majority na sasama sa kanilang advokasya upang maibalik ang integridad at tiwala ng publiko sa Senado. Nanindigan din si Senator Panfilo Lacson na non-negotiable para sa minority ang posibleng pagkakahalal kay Senator Sherwin Gatchalian bilang susunod na Senate President. Ito ay kung makipag-ugnayan man ang minority bloc sa majority para sa anumang negosasyon. Ginawa ng senador ang naturang pahayag kasunod nga ng muling paglutang ng panibagong pagbabago sa liderato o usapin sa panibagong pagbabago sa liderato ng Senado. Ilang araw lamang huyan matapos na mapasakamay kay Senator Alan Peter Cayetano ang Senate Presidency. Ayon kay Senator Lacson, sa pananaw ng kasalukuyang minority bloc ay si Senator Gatchalian ang pinaka-acceptable. Hindi lamang sa panig na minority group na binubuo ng 11 miyembro kundi sa ilang senador na bahagi ngayon ng mayorya. Kung sakali man niya na may lilipat na senador mula sa manipis na bilang ng majority bloc, tiyak na pabor din ang mga ito kay Gatchalian na magiging lider ng mataas na kapulungan. Pagbabahagi pa ni Lacson, ang palaging highlight ng usapan ng minority ay ang pagbago at pagbangon muli sa dignidad at integridad ng Senado kasunod ng naganap na kaguluhan kamakailan at ang naging epekto nito sa publiko. Dapatan niyang isa ito sa mga pangunahing tututukan ng Senado o susunod na liderato ng Senado kung sakali mang magkaroon muli ng kudeta o palitan ng lider. Samantala, binigyan din ni Senator Sherwin Gatchalian ang pangangailangan ng mas malawakang pag-aayos sa Senado lalo na sa imahe nito kasunod ng mga serye ng kaguluhan na nangyari sa mataas na kapulungan nitong nakalipas na linggo. Binanggit ng senador ang mga lumalabas ngayong video online kung saan paksa ng kaliwat kanang puna at katatawanan ang mga nangyari sa mataas na kapulungan. Ginagawaan niyang memes at katatawanan ang mistulang drama. Dapat anyang mabago ito at mapagtuunan ng pansin ng kasalukuyang liderato o ng sino mang susunod na lider ng Senado. Ayon pa kay Senator Gatchalian, sa loob ng 10 taon niya bilang senador, ngayon lamang siya nakaranas ng ganitong sitwasyon. Aminado ang senador na tinamaan o naapektuhan ang dignidad at imahe ng Senado kasunod ng mga serye ng kaguluhan lalo na ang naganap na pamamaril sa loob ng Senado. Sa ngayon ay lumilinaw na rin anya ang nangyaring pamamaril at dapat mailabas ang aktwal na nangyari sa mataas na kapulungan kasama na ang pagpapanagot sa sino mang sangkot dito. Dapat din anyang siguruhin na hindi na ito mangyayari sa hinaharap bilang pagprotekta sa imahe at integridad ng kapulungan.
Matatandaan mga kabombo, lumutang itong pangalan ni Gatchalian bilang isa sa mga napipisil na maging Pangulo ng Senado dahil sa kanyang hatak na pagsamahin ng ilang miyembro ng Majority Bloc at lahat ng kasalukuyang Minority Bloc. Nagpahayag na rin ng interes at kumpiyansa ang iba pang senador sa kakayahan ni Senator Sherwin Gatchalian na mamuno sa Senado. Sa ibang mga balita ho tayo mga kabombo, inayag ni House Impeachment Prosecutor at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na posibleng matapos na bago magtapos ang buwan ng Agosto ng kasalukuyang taon itong impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Representative Ridon na inaasahan nilang matatapos ang kabuang pagdinig sa loob ng 2 buwan, kabilang na ang presentasyon ng defense panel. Pinuri rin niya ang Senate Impeachment Court sa pagtatakda ng July 6 bilang petsa ng aktual na pagsisimula ng trial at iginiit na handa na ang prosecution panel na ilatag ang kanilang ebidensya. Kasunod naman ng pag-convene ng impeachment court ay binigyan itong si Vice President Sara Duterte ng hanggang sa 10 araw para sagutin ang articles of impeachment habang bibigyan naman ang House Prosecution Panel ng 5 araw para tumugon kapag naisumite na ng defense panel ang kanilang kasagutan. Ayon kay Ridon, hindi na rin matagal ang pagitan ng mga nakatakdang hearing kaya posibleng matapos ang proseso sa loob lamang ng inaasahan o itinatakdang timeline. Sa bahaging ito, mga kabombo Star Nation, kuha muna tayo ng mga balitang tinutukan ng ating news team. Ang Commission on Elections nakahandang maglabas ng sapina laban sa campaign donors ni Senator Dante Marcoleta at itong muling pagkabuhay sa kaso ng senador sa poll body hindi pa nakikita. Mariport dyan si Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Genesis, Bombo Jai, inihayag nga ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia na nakahanda ng maglabas ng sabina ang Law Department laban sa mga campaign donors ni Senator Rodante Marcoleta. Kaugnay yan ang umano'y hindi pagsusumite ng kinakailangan Certificate of Donation noong nakaraang halalan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Garcia na maaaring mailabas anumang oras ang sabina kina Michael Tan Defensor, Joseph Varias Espiritu at Aristotel Baluyot Biray. Ayon sa kanya, ito ay kasunod ng isinagawang preliminary investigation ng Law Department matapos umanong mabigong magsumite ng Certificate of Donation bago ang 2025 national and local elections. Ipinaliwanag pa ni Garcia na layunin ng sabina na mabigyan ng pagkakataon ang kampo ng mga respondent na magsumite ng kanilang counter affidavit laban sa reklamong inihain ng Political Finance and Affairs Department o PFAD ng Commission on Elections. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Yes, oo, yung Comelec Law Department, anytime pwede mag-issue na yun ng tinatawag na sabina para pasagutin naman yung mga donors doon sa aligasyon laban sa kanila ng Political Finance and Affairs Department natin. Siguro nga naging busy lang kami itong mga nakakaraan, pero baka yan ang susunod na asikasuhin ng Law Department namin. Kasi meron tinatawag na, pag nasa Law Department na kasi, yung ginawa kasi ng Political Finance and Affairs Department, ang tawag doon ay motu proprio fact-finding. So dito naman sa Law Department, after ma-assess halimbawa yung i-file ng Political Finance and Affairs Department, pwede na sila mag-conduct ng tinatawag naman na preliminary investigation. So sa preliminary investigation, usually nag-i-issue na sabina para makapag-file ng counter-affidavit yung mismong inaakusahan. Matatandaang inirekomenda ng mga investigador ng Office of the Ombudsman na makasuhan ng kasong plunder at 3 bilang ng bribery, particular kay Senator Marcoleta, kasama ang 3 campaign donors kaugnay ng umano'y paglabag sa election campaign finance rules. Gayunman, nilinaw ni Garcia na wala na sa jurisdiction ng Comelec ang usapin sa oras na may sampay ito sa Ombudsman. Isang independent constitutional body ang naturang tanggapan. Anya, hindi nangangahulugan na kung naibasura o natapos na ang proseso sa Commission on Elections ay otomatiko ring maapektuhan ang pag-usad ng kaso sa ibang investigating body. Dagdag pa ni Garcia, bagaman may kinakaharap na reklamo sa ombudsman ng senador, hindi ito nangangahulugan na muling bubuhayin ng poll body ang kaso laban dito dahil napagdesisyonan na umano ito ng Comelec Anbank with finality. Wala rin namang isinumiteng motion for reconsideration sa poll body.
sinabi rin ni COMELEC Chairman na handa ang poll body na makipagtulungan sa Ombudsman sa pamamagitan ng sharing at pagbibigay ng mga dokumentong maaaring makatulong sa investigasyon. Kaugnay niyan, ito muli ang eksklusibong panayam kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Ay, kami naman kung sakaling kakailanganin nila ng mga dokumento, kung ano man yung mga kailangan, we will always support the Office of the Ombudsman. Ganyan din naman kami. Pag may mga kailangan din kami sa opisina ng Ombudsman ng mga impormasyon, nagbibigay din sila. Nag-data sharing kami. So, yan naman yung mga collaborative efforts na pwede ma-extend ni COMELEC sa opisina ng Ombudsman. Basta lang sa amin, as far as the Senator is concerned, ay na-dismiss na ng COMELEC yung kaso sa kanya, yung motu proprio na ginawang investigation ng Political Finance and Affairs Department. Pero yung all others, hindi pa yon, yun ay ongoing pa at tungkol sa pag-revive, etc. In the meantime, wala mo nang nasa isip si COMELEC tungkol sa bagay na yon. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Genesis. Yes. I-freshen lang natin yung alaala ng mga kababayan natin kasi medyo matagal-tagal na rin mula noong nag-desisyon ang COMELEC doon sa inihain ding kahalintulad na issue or kaso laban kay Senator Marcoleta, yung pagtanggap ng mga funds o mga donation. Anong naging desisyon dito ng Commission on Elections? Yes, Bombo Genesis. Kung mababalikan kasi natin yung naging desisyon ng Commission on Elections dito kasi 'di ba ang pinupunto nga dahil nag-ugat kasi ito sa isang panayam dito nga kay Senator Marcoleta at sinabi niya nga na may mga donasyon umano siya na hindi na nasali dahil ay hindi na dinisclose dahil pinili ngang maging anonymous nitong mga naturang donors na ito. At kaya naman itong Commission on Elections ay nagkaroon ng motu proprio investigation, particular yung kanilang PFAD committee at lumabas nga doon, Bombo Genesis, na hindi pa kasi nung binigay yung donasyon na yon kay Senator Marcoleta ay hindi pa siya itinuturing na kandidato. So sa batas kasi natin sa Omnibus Election Code, kapag automated election talaga, Bombo Genesis, itinuturing lamang na kandidato ang isang kandidato kapag campaign period na. So ibig sabihin kahit nung nag-file sila nung kanilang certificate of candidacy at doon binigay kung halimbawa lamang Bombo Genesis at Bombo Giant, doon binigay ang campaign donation, hindi pa rin ito makukonsidera na paglabag dahil nga ay matatandaan na yun nga ang sinabing desisyon ng COMELEC dito. Nakalagay rin doon, kung matatandaan din natin na findings, dati kasi Bombo Genesis, kung mababalikan natin yung Omnibus Election Code, meron doong Section 99 na ito yun sa RA 7166 na nagbabaliwala doon sa Section 99. Ibig sabihin kasi noon, Bombo Genesis, na decriminalize na ang hindi paglalagay ng pangalan. So parang kinontra nito yung section nga na ito nung RA 7166. Kaya naman lumalabas din sa desisyon na yon, ang nakicriminalize na lang, Bombo Genesis, ay yung hindi naman pagre-report ng mga donors ng mga certificate of donation. Kaya kung matatandaan nyo rin, humantong naman tayo doon sa pag-iimbestiga nga doon sa 3 donors, Bombo Genesis. So yun yung naging issue o naging findings ng Commission on Elections with regards dito kay Senator Marcoleta. So with regards Senator Marcoleta, wala nang hahabulin dahil nga ay dismiss na ito. Pero yung pagdating dun sa donors na part, Bombo Genesis, yun yung kailangan imbestigahan dahil nga ay talagang hindi sila tumugon o hindi sila nagsumite ng certificate of donation 1 month before the 2025 national and local elections. So sa part na yun, Bombo Genesis, kung titignan natin ang Omnibus Election Code, yun yung part na nag-criminalize talaga doon sa scenario na iyon, Bombo Genesis. Pero maalala ko dun sa nauna nating interview kay Chairman Garcia na sabi niya na it was confirmed na meron talagang natanggap na malaking cash donation si Senator Marcoleta. So, yung sabi niya kanina na posible or pwede nilang ibigay sa ombudsman kung ano man yung findings nila
Sa ngayon, may ugnayan na ba ang Ombudsman at ang Commission on Elections after nito? Although, hapon yata lamang nasabi ng Ombudsman, ano? Itong, oo. Yes, Bombo Genesis. Actually, ever since naman, lalo na na nabe-bring up nga itong mga nakaraang buwan, nakaraang araw, itong pag-uusap nga patungkol sa campaign donations. Hindi lang tungkol kay Senator Marcoleta pero sa ibang politiko na rin, ay talagang nakikipag-ugnayan ng Commission on Elections sa Ombudsman. So kapag talagang nagtuloy-tuloy naman itong investigasyon, handa naman, lalo na kung kakailanganin, particularly ng Office of the Ombudsman, yung statement of contribution and expenditures, Bombo Genesis. So handa itong ipadala ng Commission on Elections. Okay, maraming salamat mo, Moisa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Meron na ho tayong 18 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Iginiit ni House Lead Prosecutor at Batangas Representative Jervil Luistro na sapat na ang hatol na guilty sa kahit isang articles of impeachment lamang para mapatalsik sa pwesto si Vice President Sara Duterte at ma-disqualify na humawak pa ng anumang pampublikong posisyon sa hinaharap. Ayon kay Representative Luistro, isasagawa ang butuhan per article matapos ang presentasyon ng ebidensya sa Senate Impeachment Court kung saan buboto ng isa-isa ang mga senator judges sa bawat kaso. Paliwanag niya, kapag bumoto sa 16 na boto ang isang artikulo, ay ito ho'y maituturing na conviction na may kaakibat na parusang perpetual disqualification. Ang apat na articles ay tumalakay sa umano'y irregularidad sa confidential funds, statement of assets, liabilities and net worth discrepancies at unexplained o hindi po may paliwanag na kayamanan, alegasyon ng bribery sa Department of Education officials at umano'y grave threats at inciting to sedition laban sa mga mataas na opisyal ng gobyerno. Dagdag pa ni Luistro, may magkakaibang pananaw kung kailangan pa ng hiwalay na boto para sa perpetual disqualification, ngunit para sa kanya ay kasama na ito sa hatol ng conviction. Gate din niya, magpapatuloy pa rin ang impeachment trial kahit na magbitiw ang akusado dahil may mga parusang maaring ipataw kahit wala na sa pwesto ang opisyal. Samantala, giniit naman ni Senator Christopher Bongo na dapat magsilbing pagkakataon ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte upang lumabas ang katotohanan at mabunyag ang mga maling pahayag sa harap ng publiko. Ayon kay Senator Go, malinaw ang tungkulin ng mga senador bilang senator judges na pakinggan ang kaso ng patas at ibatay ang kanilang magiging desisyon sa ebidensya, batas at katotohanan, hindi sa anumang political bloc o alyansa. Sinabi rin niya na hindi siya magdadalawang isip na kontrahin ang anumang anyang maling pahayag o gawa-gawang ebidensya at binanggit na may mga testimonya sa mga naunang pagdinig sa Kongreso na kanyang kinwestiyon. Dagdag pa ni Senator Go, mas magiging maayos ang proseso sa impeachment court dahil magkakaroon ng pagkakataon para sa masusing pagtatanong at pagbusisi sa mga ebidensya. Anya, ito ang tamang pagkakataon upang tuluyang mailabas ang katotohanan at makabuo ng patas na pasya. Samantala, maariing pinabulaanan ni Senator Panfilo Ping Lacson ang pahayag ni Senator Raimi Marcos tungkol sa umano'y plano ng Senate minority na kontrolin ng liderato ng Senado upang maisulong ang constitutional amendments. So ito ho yung sa pamamagitan po ng CONAS o Constitutional Assembly. Tinawag ni Lacson na flat outright lies ang alegasyon at iginiit na hindi kailanman napag-usapan sa kanilang caucus ang issue ng charter change. Ayon sa senador, regular silang nagpupulong ngunit hindi umano naging bahagi ng agenda ang naturang usapin. Una nang sinabi ni Senator Raimi na mayroon umanong high stakes na hakbang upang mabago ang liderato ng Senado at may pagpatuloy mano ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hanggang sa 2031 habang mapipigilan din ang posibleng pagtakbo ni Vice President Sara Duterte sa 2028. Sinabi naman ni Lacson na kung may ebidensya ang mga nagpapakalat ng naturang impormasyon, nasa kanilang responsibilidad na ito ay ilabas o ipakita sa publiko. Kasalukuyan ngang nakaupo bilang impeachment court ang Senado para sa paglilitis kay Vice President Sara Duterte na maaari pong ma-disqualify sa pagtakbo sa anumang posisyon kung siya ay mapatunayang guilty. Samantala, nanawagan si Senator Panfilo Ping Lacson na ang investigasyon ng Senado kaugnay sa insidente ng pamamaril ay dapat nakataon sa reforma at preventive measures imbes na sa pagtugon ng kriminal na pananagutan.
Ayon kay Senator Lacson, mas mainam na ipaubaya sa National Bureau of Investigation, Philippine National Police at Department of Justice ang aspeto ng criminal investigation. Binigyan din niya na ang Committee of the Whole Inquiry ay dapat maglatag ng remedial legislation upang maiwasan ang pag-uulit ng insidente. Plano rin niyang irekomenda ang pagsusuri sa buong video footage mula Mayo 11 hanggang Mayo 14 upang malinawan ang mga aligasyon ng spliced video. Tinulugsan ni Lacson ang umano'y kakulangan sa paghahanda ng National Bureau of Investigation dahil 2 babaeng ahente lamang ang ipinadala upang lapitan si Senator Ronald Bato de la Rosa. Kaugnay naman sa aligasyon laban kay Senator Robin Padilla, sinabi ni Senator Lacson na dapat itong dumaan sa Senate Ethics Committee. Sa kabuuan, iginiit ni Lacson na ang investigasyon ng Senado ay dapat manatiling nakataon sa reforma, proseso at seguridad kaysa sa pagtuturo ng sisi. Meron na ho tayong 24 minutes makalipas mga kabombo ang alas 12 ng katanghalian. Hindi pa rin direktang masagot ng kampo ni Senator Ronald Bato de la Rosa kung susunod ang senador sa proseso at haharap ang mga paratang o haharapin ang mga paratang kung sakaling hindi maging paborable ang pinal na desisyon ng Supreme Court sa main issue ukol sa warrant na nilabas ng International Criminal Court laban sa kanya. Ayon sa legal counsel ni de la Rosa na si Attorney Jimmy Bundok, malayo pa sa kanilang iniisip ang ganitong posibilidad. Git pa ng bagitong abogado, umaasa pa rin ang kampo ng senador na hindi hahantong sa desisyon na papayag ang Supreme Court ng Pilipinas sa pagpapatupad ng quote-unquote foreign warrant. Anya, bagamat posibleng mangyari ang anumang desisyon dahil sa Korte Suprema ang magpapasya, haharapin nila ito kapag dumating na sa puntong iyon. Una nang naglabas ng desisyon ng Korte Suprema ukol sa hiling ng senador na temporary restraining order laban sa posibleng pagpapatupad ng warrant of arrest laban sa kanya. Ngunit nanindigan ng legal team nito na ang main issue ay hindi pa nadedesisyonan at ito ho yung katanungan ukol sa kung kailangan ng Philippine Judicial Authority para i-authenticate o kumpletuhin ang warrant na inilabas ng International Criminal Court. Una na ring tinawag ni dating Chief Presidential Counsel o Legal Counsel Salvador Panelo bilang palpak yung diskarte ng legal team ng dating senador o ng kasalukuyang senador dahil dapat ay writ of habeas corpus ang inihain sana sa Supreme Court sa halip na certiorari at petition para sa temporary restraining order. Si Senator Ronald Bato de la Rosa naman hinimok ng Department of Justice at National Bureau of Investigation na sumuko na lamang sa mga otoridad. Si Secretary of Justice Frederick Vida naman itinaging utos mula kay Pangulong Marcos Jr. na tuluyang ipaaresto itong nasabing senador. Kuha tayo ng mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Grant Hilario. Hinimok ng Department of Justice at National Bureau of Investigation si Senador Bato de la Rosa na sumuko na lamang sa mga otoridad alinsunod sa arrest warrant itong kinakarap. Naniniwala si Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez na ang pagsuko o surrender ng isang akusado at pugante ay daan para mas mapadali ang trabaho ng gobyerno. Kung kaya't bukas ang kaguran sa ganitong opsyon sakali man kusang isusuko ng puganteng mamabatas ang kanyang sarili. Maging ang direktor ng National Bureau of Investigation na si Attorney Melvin Motibag ay umapela rin kay Senador Bato de la Rosa. Apelan niya sa mamabatas na sumuko na lamang ito sapagkat dalawa ang pagpipilian niya. Una ay ang pag-surrender at ang pangalaway ang pag-aresto sa kanya. Kabilang ang Philippine National Police, sila inatasan ng Department of Justice na ipatupad ang warrant mula International Criminal Court laban sa senador. Yes, of course. No, we know na it will make the job of the government easier if an accused or if a fugitive from justice were to surrender himself. Diba? That records of Bureau of Immigration, walang records pa. But you have to, of course, you have to remember that yung geographical setup ng Pilipinas, di ba? There are a lot of points of entries and exits. Pero, di ba? So ako na lang, I have to appeal kay Senator Bato, baka nanonood siya. Mas maganda siguro, sumuko na lang siya. Kasi dalawang bagay naman yan eh. Arestuhin ka o sumuko ka. So it's an option na sumuko. Pagtitiyak naman ng National Bureau of Investigation na mayroong itinalagang grupo na siyang focus at tututok sa paghanap kay Senador Bato de la Rosa.
There is an operation being done. There's a dedicated team tracking him to locate him. So meron ginagawang effort sa media. Samantala, itinanggi ni Department of Justice Secretary Frederick Vida na mula kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang utos para ipatupad ang arrest warrant laban kay Senador Bato de la Rosa. Ito anya ipagpapatupad ng warrant na kinikilala bilang valid kasabay sa pagbasura o walang inilalabas na temporary restraining order mula sa Korte Suprema. Kung kaya't dahil rito'y maaari nang isagawa ng otoridad ang implementasyon ng warrant kontra sa mambabatas. Sir. So actually, this presupposes any order because this is actually giving operationalizing a valid arrest warrant. Okay, and given that there's no interim order from the Supreme Court, the same is now enforceable and the law enforcement agencies will enforce them. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga balita, binatikos ni Tingog Party List Representative Judas Sidres si Senator Amy Marcos at hinimok itong tigilan ng umuloy pagpapakalat ng mga walang basehan na kwento at anyay political fiction na nakapagpapalala ng pangamba sa publiko. Ito'y matapos kang sabihin ni Senator Marcos na may meron umanong planong palitan ng liderato ng Senado bilang bahagi ng hakbang para mapalawig nga ang termino ng Pangulo at maantala ang halalan sa 2028 sakaling hindi mahatulan si Vice President Sara Duterte sa magiging impeachment trial. Ayon kay Isidre, malinaw sa 1987 Constitution na isang 6 na taong termino lamang ang maaring pagsilbihan ng isang Pangulo. Kaya't ang mga alegasyon tungkol sa kanselasyon ng halalan o pagpapalawig ng termino ay walang matibay na basehan. Dagdag pa niya, sa halip na umanong political drama at mga hindi napapatunayang issue, dapat umanong pagtuunan ng Senado ang paghahanda sa impeachment trial at ang pagbibigay ng katotohanan at pananagutan sa publiko. Samantala, pinapaimbestigahan na ni Philippine National Police Chief Police General Jose Melencio Mercatus Jr. ang secret meetings na umano'y nangyayari sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Ito ay kasunod ng naunang reklamo ng mga kaanak ng mga missing sabongero na kinakausap umano ang ilang mga pulis upang ayusin ang naturang kaso. Ilan sa mga naturang pulis ay sinibak na rin sa serbisyo. Sa naging kautosan ng General, sisiyasatin ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas ang lahat ng anggulong bumabalot sa naturang reklamo, lalo na ang anumang kilos ng mga pulis na labas o taliwas sa opisyal na proseso ay paglabag sa mandato ng pulisya. Maituturing ito anya bilang pang-aabuso sa tiwalang ibinibigay ng publiko sa institusyon. Kung babalikan ay unang iniulat ng National Police Commission o NAPOLCOM ang umunoy pagkakasangkot ng 2 pulis sa naturang lihim na pakikipagpulong. Ang bagong kautusan para sa investigasyon ay hiwalay pa sa nagpapatuloy na internal investigation na ginagawa ng pulisya at ng hiwalay na investigasyon ng National Police Commission. Unang naiulat ang pagkawala ng ilang mga sabongero mula noong taong 2021 hanggang taong 2022 na ikinokonekta sa mayamang negosyante na si Charlie Atong Ang. Itong si Ang inahaharap na ngayon sa patong-patong na kaso dahil dito. Meron na lamang ko tayong 29 minutes mga kabombo bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa ibang mga balita ho tayo, pinalawak ng Department of National Defense ang mga hakbang nito para palakasin ang kakayahan ng bansa sa cybersecurity at artificial intelligence. Ito ho'y matapos ang makipagpulong sa mga opisyal ng United States of America Department of Commerce. Ayon sa National Defense Department, tinalakay sa pagpupulong ang pagpapalakas ng cyber defense, artificial intelligence technology, digital infrastructure at modernization ng depensa. Binanggit din ang mga reforma tulad po ng pagbuo ng Armed Forces of the Philippine Cyber Command at Office of the Undersecretary for Information Systems and Cybersecurity. Layunin po ng mga hakbang na mapahusay ang kakayahan ng bansa pagdating sa cyber threat response, intelligence gathering, surveillance at mas mabilis na paggawa ng desisyon gamit ang artificial intelligence technology. Kasabay nito ay muling pinagtibay ng Pilipinas at ng Estados Unidos yung kanilang operasyon o kooperasyon sa pagpapalakas ng ligtas at matatag na teknolohiya bilang bahagian ng mas malawak na layunin sa pambansang seguridad at maging sa modernisasyon ng national defense.
Sa iba pang balita mga kabombo, pasado na sa House Committee on Government Enterprises ang House Bill number 207 o panukalang batas na nagpapababa ng retirement age ng government workers kabilang mga guro sa pampublikong paaralan sa 56 years old mula sa 60 years old. Ayon kay House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio na isa sa co-author ng panukalang batas, isang mahalagang hakbang anya ang pag-aaproba ng Komite sa naturang panukala tungo sa mas makataong retirement policy para sa ating mga guro at empleyado ng gobyerno na inilaan ang kanilang buhay sa serbisyo publiko. Nagbibigay din anya ang panukalang batas ng pagkakataon para sa tunay na pagpili upang makapag-retiro sa edad na 56 matapos ang matinding pagod o burnout na dulot ng napakabigat na trabaho. Iginiit din ng mambabatas ng naturang panukala ang sagot sa matagal na hinihiling ng mga guro. Binigyan din naman nito ang panukalang batas hindi nagbabawas sa edad ng sapilitang pagretiro. Ito yung tinatawag na compulsory retirement kundi pinalalawak ang opsyon para sa mas maagang pagre-retiro. Ito ay nagbibigay daan sa mga napagod na o worn down na sa mga dekadang pagtatrabaho na magretiro ng mas maaga kung kanilang pipiliin. Samantala, kinumpirma naman ni Senator Risa Ontiveros ang seryoso kanyang pagkonsidera sa pagtakbo sa mas mataas na posisyon sa 2028. Ngunit iginiit na dapat daw na magkaisa ang hanay ng oposisyon sa isang kandidato upang magkaroon ng mas malaking tsansa sa susunod na halalan. Ayon sa Senador, hindi maaring magkawatak-watak ang Democratic at Progressive Forces kung nais nilang magkaroon ng malakas na laban sa 2028. Sinabi rin ng opposition senator na matagal na niyang pinaghahandaan ng posibilidad ng pagtakbo. Mamaya, mga kabombo, update po tayo sa karagdagang detalye ho nito sa pamagitan po ng exclusive report ng Bombo Radyo Iloilo. Samantala sa iba pang mga development, Babujay. Yes, Bombo Genesis, silang mga guro naman ang humiling sa Korte Suprema na pigilan ang full implementation ng binagong senior high school curriculum ng Department of Education para sa susunod na school year. Anila, ang strengthened senior high school curriculum ay maaaring magdulot ng pagkawala ng trabaho at pagbawas ng tech o teaching loads ng mga guro lalo na sa mga contractual at probationary. Ang bagong sistema ay magpapababa umano ng core subjects mula 15 tungo sa 5 na lang at magpapalit sa dating 4 na tracks patungong 2 pangunahing strands. Ito yung academic and technical professional. Ayon sa ilang guro, ang biglaang pagbabago ay maaaring makaapekto sa kalidad ng edukasyon at ituring umanong grave abuse of discretion ng Department of Education. Gayet din nila, hindi pa sapat ang pagsusuri sa pilot testing ng programa bago ito ipatupad ng buo, kaya't dapat itong pigilan agad ng Supreme Court bago magsimula ang pasukan. Oras natin, meron na ho tayong 25 o 24 minutes na lamang bago po sumapit mga kabombo ang launa ho ng hapon. Para ho sa mga nag-aabang sa nalalapit na ho na pagsisimula ng palarong pambansa. Bukas na ho ito mga kabombo, no? Palarong pambansa 2026. Yan sa may bahagi po ng Mindanao area. Meron pong inilaan na isang building na magsisilbi bilang special medical facility para ho sa palarong pambansa 2026. At maki-update po tayo sa report na ito ng Bombo Radyo Butuan. Naglaan ng isang gusali sa Demokrito o Plaza Memorial Hospital ang Agusan del Sur Provincial Health Office upang mapalakas ang kanilang medical response para sa palarong pambansa 2026. Ito ay magsisilbing special medical facility na nakalaan lamang para sa medical emergency sa buong duration ng palaro. Kumpleto ito sa mga kagamitan na gaya ng X-ray, CT scan, laboratory services para sa pagsusuri ng dugo, mga gamot at may nakahandang ambulansya. Ayon kay Dr. Kenneth Sagrado, officer in charge ng naturang ospital, layunin ng pasilidad na hindi mahalo sa regular na mga pasyente ang mga atleta na mangangailangan ng kanilang medical services at magsilbi rin itong fast lane para sa mga delegado. Isa sa mga natulungan ng pasilidad ay ang swimming technical official mula sa Region 2 na sumakit ang tiyana. Ayon sa kanyang kasama na si Virgil Reyes, mabilis at organisado ang naging tugon ng medical team mula sa kanilang pagdating hanggang sa matukoy na appendicitis ang sanhi. Dahilan upang purihin na ang kahandaan ng mga medical staff sa pagresponde sa mga pasyente. Basta ang bilis ang bilis ng mga tauhan, rescue andyan kaagad, chinek kaagad siya, chinek up, nilagyan kaagad ng swero,
A few moments, lumabas na yung mga result ng lab. Doon, wala pa sigurong 1 hour, nalaman na yun nga, appendicitis. Napakaganda ng accommodation and then yung mga facilities, talagang pinaghandaan lahat yung facilities. Imagine, andyan na lahat na kailangan, no, pagdating ng pasyente, nandyan na lahat yung kailangan ng mga gamit, no? So wala na, hindi na kailangan tumakbo pa sa other hospital, na kailangan doon dadalhin, talagang nandito na lahat. At yan ang balita galing dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hania nag-uulata, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1. The most trusted source of news and information, basta radio, Bombo! The Bombo Radio, Energy Conservation Advocacy. Kahit naka-off ang appliances, kumukonsumo pa rin ito ng kuryente kapag naka-plug. Tinatawag itong phantom load. Hugutin sa saksakan ng chargers at iba pang gamit kapag hindi ginagamit. Sa ganitong paraan, makakaiwas sa sayang na konsumo at makakatipid pa. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, si Senator Risa Ontiveros seryoso ang kinukonsidera at pinaghahandaan ang pagtakbo umano sa pagkapangulo sa 2028 elections. May report ang Bombo Radyo Iloilo. Habang papalapit ang 2028 elections at umiingay na ang mga usapin sa politika, sinabi ni Senator Risa Ontiveros na seryoso nitong kinukonsidera at pinaghahandaan ang posibleng pagtakbo sa pagkapangulo sa 2028. Ayon kay Ontiveros, kasabay ng kanyang pagbisita sa Guimaras, isa lamang mula sa kanilang grupo ang tatayong kandidato para sa naturang posisyon. Nilinaw nito na hindi siya maaaring magsalita para sa iba niyang kasamahan, ngunit sinabi niyang mula pa noong una ay panawagan na niya na kung sino man sa kanila ang mangunguna sa surveys ay siya ang kanilang susuportahan. Anya, ito ay upang magkaroon ng fighting chance ang kanilang kandidato sa paningin ng publiko at ng mga botante. Matatanda ang una ng sinabi ng senadora na i-aanunsyo ng oposisyon ang kanilang presidential candidate para sa 2028 national elections sa pagtatapos ng 2026 o sa unang bahagi ng 2027. Magtatapos naman ang termino ni Ontiveros bilang senador sa 2028. Samantala, ang tanging opisyal na nagpahayag pa lamang ng kanyang presidential bid para sa 2028 elections ay si Vice President Sara Duterte. Seriously considering and preparing. Ang panawagan ko from the beginning ay kung sino man sa amin ang pinakamataas sa surveys na magkaisa kaming lahat para sa kanya. So, there can be only one, parang Highlander, para may fighting chance sa mata ng ating publiko at botante. Si Senator Risa Ontiveros para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo. Ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, balik tayo dyan sa may bahagi po ng Southern Luzon, mga kabombo. Nakahanda ho ang Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office ng Sorsogon. Sakali daw magkaroon ng phreatic eruption dyan sa may Bulkang Bulusan. Yan ay kasunod ng napansin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na pagtaas sa seismic activity ng naturang bulkan. May update naman dyan ng Bombo Radyo Ligaspi. Siniguro ng mga lokal na opisyal sa lalawigan ng Sorsogon na nakahanda sila kung sakaling magkaroon ng biglaan na phreatic eruption ng Bulkang Bulusan. Ito ay kasunod ng ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na namonitor ang pagtaas ng seismic activity ng bulkan. Ayon kay Sorsogon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Engineer Adendi Maano, sa naging panayam ng Bombo Radyo Ligaspi na nakahanda rin ng mga response units sa anumang sitwasyon.
Kabilang sa mga binabantayan ng ilang mga barangay sa Irosin at Gubat na karaniwang naapektuhan tuwing nagkakaroon ng ashfall, gayon din ang iba pang mga lokal na pamahalaan na nakapaligid sa bulkan. Sinabi ng opisyal na kinababahala ang posibleng epekto ng bulkan sa sektor ng agrikultura, daloy ng trapiko sa Maharlika Highway at sa mga residente. Samantala, sinabi ni Di Maano na ngayon pa lamang ay nagpaabot na ng face mask sa mga barangay sa lalawigan na karaniwang naapektuhan ng ashfall upang agad na maipamahagi kung sakaling magkaroon ng aktibidad ang bulkan. Mga responders group or agency including the DRR na nandyan around ay naka-standby and ready anytime. Kaya hindi naman na siguro 100% but when you talk about the preparedness side in terms of Bulusan Volcano, kung sakaling pumutok, kami po ay naka-ready and rest assured na the same nung ginagawa namin na hindi maapektuhan yung Maharlika Highway, yung goals. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandasan, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Si Attorney Vic Rodriguez naman nanindigang walang jurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas sa kabila ng paglabas nito ng warrant laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Mariport dyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Ipiniliwanag ni Attorney Vic Rodriguez, lead convener ng grupong Hakbang ng Maisog, na magkaiba ang jurisdiksyon ng mga foreign court at foreign tribunal gaya ng International Criminal Court o ICC. Iginiit ni Rodriguez na walang jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas. Ang argumentong ito ay matagal nang pinaninindigan ng Office of the Solicitor General. Dahil dito, hindi nararapat na magbigay ng go signal ang Department of Justice upang ipatupad ang arrest order ng ICC sa Pilipinas. Wala na kasing jurisdiksyon ang ICC sa bansa mula nang ito'y tuluyang umalis noong taong 2018. So yung ICC bilang isang foreign tribunal, ako'y naniniwala has zero jurisdiction over the Philippines. And the ICC, yung kanilang warrant of arrest or arrest warrant, has zero jurisdiction on any person or citizen of the Republic of the Philippines. Malinaw po iyan sapagkat yan na rin ang naging matagal ng tindig ng Office of the Solicitor General. Si Attorney Vic Rodriguez, lead convener ng Hakbang ng Maisog. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga balita, dako tayo dyan sa may bahagi po ng Visayas area, mga hombo. Meron pong isang lalaki na nahulog at na-trap sa ilalim po ng kanal sa may Tacloban City ang nasagip ng mga otoridad. May update naman po dyan ng Bombo Radio Tacloban. Sa bahaging ito, nakita ang lalaking nakulong sa ilalim ng kanal mula pa ng gabi hanggang sa mag-umaga. Pasado alas 6 ng umaga nang may humihingi ng saklolo sa bahagi ng Real Street kung saan nagbumula sa ilalim ng kanal. Sa mga oras na iyon ay agad na rumisponde ang mga otoridad kasamang Bureau of Fire Protection, Tacloban City Rescue Unit, Special Weapons and Tactics o SWAT at maging ang kapulisan upang masigurado ang kaligtasan ng publiko at lugar. Umabot sa 1 oras bago tuluyang mabuksan na sabing kanal na makikita ang puspusang pagtanggal nito upang tignan kung mayroong bang tao sa ilalim ito. At nang mabuksan na ito, doon na kumpirma na mayroong lalaking na-trap sa ilalim ng kanal at ito ay nahirapang huminga dahil na din sa masikip at madilim sa paligid nito. Agad naman binigyan ng medikal na atensyon. Ayon sa pag-iimbestiga ng kapulisan, gabi pa lamang daw ay tumawid na ito ng kanal mula Astrodome Tacloban papuntang Real Street na tinatay may layong 7 metro. Kinilalang lalaki na si alias Von, 50 anyos, isang construction worker at residente ng Barangay 62 Sagkahan, Tacloban City. At ayon sa kwento nito, ay mula daw ng gabi sa may Astrodome habang binabagtas nito ang kalsada, mayroon daw sumusunod sa kanya na rason ng pagpasok nito sa kanal. Napagalaman din ng kapulisan na dati na itong nakulong at nakalaya noong 2022 sa kasong murder sa Buyog, Leyte. Wala namang nakitang kahinahinala sa kanya ang otoridad at agad naman itong binitawan.
May natanggap kami na report kaninang umaga, mga bandang 6:40 ng umaga, na may isang tao na natrap sa loob ng drainage canal. Kinalala na si alias Von, 50 years old po, taga Barangay 62 Sagkahan po, dito sa Tacloban, at isa pong construction worker. Agad naman po itong nirespondihan ng ating personnel. Kagabi pa po siya nandoon sa loob ng kanal. Bali ang sabi niya, habang papauwi daw siya, pagdating po dyan sa may Astrodome, napansin niya na may humahabol daw. Kaya pumasok siya doon sa may drainage canal ng Astrodome. Napag-alaman po namin na may previous case, bagong laya po, year 2022 for the crime of murder. Po wala naman pong indikasyon na nakainom yung lalaki, pero nakakausap naman po namin siya ng maayos. At mula nito sa impilan ng Bombo de Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Bombo Entertainment News. Entertainment News. Itong anak ni reggae legend Bob Marley excited na sa concert with a cause sa Bacolod City. May report ang Star FM Bacolod. Lubos na pinaghahandaan ang kauna-unahang reggae concert with a cause ng Grammy Award-winning reggae artist na si Julian Marley, isa ding songwriter, producer at anak ni reggae legend na si Bob Marley. Inaasahan na dadagsain ito ng mga Negrense reggae fanatics at makakasama rin sa nasabing konsyerto ang mga Filipino reggae acts na The Wicked Thrashers at Tropical Depression sa lungsod ng Bacolod sa Linggo, May 24, 2026. Maliban sa musikang handog ng konsyerto, ang bahagi ng kikitain mula sa event ay mapupunta sa Kalipay Foundation na nakikitaan ng pagkapareha sa foundation mismo ng dalawang magkapatid na Marley. Sa mensahe ng Grammy Award-winning reggae artist na si Julian Marley, hinihikayat niya ang mga reggae fanatics na maging parte ng moment na ito at magkaisa sa pamamagitan ng musika, kultura at komunidad. Hey, this is Julian Marley. I'll be live at Bacolod, a convention hall. This is May 24th. See you there. One love, Rastafari. Yan ang balita mula dito sa Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Star DJ Jessie and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. 6 na paramedics ang nasawi sa dalawang magkakahiwalay na airstrike ng Israel sa southern Lebanon sa loob lamang ng 24 na oras ayon sa Lebanese Health Ministry. 4 sa mga nasawi ay mula sa Islamic Health Association at tapos tamaan ng bayan ng Hanaway, habang 2 pang medic mula sa Al-Risala Scouts Association ang nasawi rin sa Deir Canon and Nara. Ayon sa militarang Israel, target umano ng operasyon ang mga pasilidad at miyembro ng Hezbollah group sa mga naturang lugar. Sinabi rin nito na iniimbestigahan pa nila ang ulat na may mga sibilyang nadamay sa mga pag-atake. Naglabas naman ang Lebanese Health Ministry ng video na nagpapakita umano ng mga medic na nagbibigay ng tulong sa gilid ng kalsada bago itong isang malakas na pagsabog ang naganap. Ayon sa ulat, 6 ang kabuang nasawi sa Deir Canon and Nara, kabilang 2 medic at isang batang Syrian. Sinabi ng Health Ministry na mahigit 3,000 katao na ang nasawi sa Lebanon mula nang muling sumiklab itong labanan noong buwan ng Marso, kabilang ang mahigit 100 medics, higit 200 kabataan at halos 300 kababaihan. Nagpahayag din ng pagkakabahala ang mga otoridad dahil ilang ospital sa southern Lebanon ang nasira o hindi magamit matapos tamaan ng mga pag-atake, bagay na ayon sa kanila ay paglabag sa international humanitarian law. Bombo Sports News. Para po sa ating mga sports news, mga kabombo, update po tayo sa nagpapatuloy pa rin na paghahanda para sa nalalapit na FIFA World Cup 2026. Sa may bahagi po ng Mexico, mga kabombo, mahigit 300 mga construction worker. Yun daw kung kumakayod 20 oras araw-araw. At yan po upang matapos kagad yung airport rehabilitation para sa nalalapit na FIFA World Cup 2026. May exclusive report ang Bombo Radio Rojas.
Puspusa na ang ginagawang paghahanda ng Mexico para sa nalalapit na FIFA World Cup 2026 kung saan mahigit 3,000 manggagawa ang halos walang tigil sa pagtatrabaho upang matapos ang malawakang rehabilitasyon ng pangunahing paliparan sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Luis Manuel Castro Lozada, international correspondent sa Mexico City, sinabi nito na abala ngayon ang mga autoridad sa Mexico sa paghahabol ng oras upang makumpleto ang $500 million renovation project ng Benito Juarez International Airport bago ang opening match ng FIFA World Cup sa Hunyo 11. Ayon sa airport authorities, umaabot umano sa 20 hours kada araw ang trabaho ng mga laborers upang matapos ang isa sa pinakamalaking renovation projects sa kasaysayan ng naturang paliparan. Sa kasalukuyan, bumabagtas ang mga pasahero sa gitna ng malawakang construction area kung saan makikita ang pagbabarena, nakalantad ng mga tubo at mga hindi pa tapos na bahagi ng sahig. Sa kabila nito, kapansin-pansin na rin sa loob ng airport ang mga banners at higanteng dekorasyon para sa FIFA World Cup 2026 bilang paghanda sa pagdating ng libo-libong football fans mula sa iba't ibang bansa. Ang FIFA World Cup 2026 ay magkatuwang na ihuhost ng Mexico, Canada at United States of America. 5 laro ang gaganapin sa Mexico City, kabilang ang opening match ng Mexico kontra South Africa sa Hunyo 11. Of course, they're doing a lot of things for the transportation to be ready for it, and they are also getting ready the airport. They do a lot of work on the airport, so it's ready. Both airports, most of the Mexico City's airport, the one inside the city, they did a lot of work in it, and also the transportation, public transportation, and they're painting a lot of walls in the streets and the highways, so it looks like with soccer motif. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Karagdagan sa ating mga sports news, mga kabombo, natutukan po ng ating mga provincial station ang Filipino bare knuckle boxer na si Rolando D. Matagumpay po niyang nadepensahan ng kanyang titulo matapos ngang pabagsakin ng isang dating world champion sa katatapos lamang na Super Welterweight Championship na ginanap doon sa may England. May update naman po dyan ng Star of Vam Dagupan. Napanatili ni Filipino bare knuckle boxer Rolando Day ang kanyang bare knuckle boxing World Super Welterweight title matapos mabagsakin via second round knockout ang Italian-American fighter na si Paulie Malignaggi sa katatapos lamang na bare knuckle boxing Super Welterweight Championship na ginanap sa may Manchester, England. Aminado naman si Day na hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala na napabagsak niya si Malignaggi sa ikalawang round, lalo na't kilala ang dating world champion sa kanyang tibay at malawak na karanasan sa boxing. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Day, ibinahagi nito na pinag-aralan niyang mabuti ang galaw at estilo ni Malignaggi upang agad makahanap ng tiyempo para mapabagsak ito. Tapos pag-aralan mo talaga ng gusto yung kalaban mo. Everyday, pinapanood ko siya. Inaaral ko talaga siya yung bago matulog. Pag bored ako, walang ginagawa, pinapanood ko yung laban niya. Tingnan ko yung mga mannerisms niya para siya umalis sa clinch. Ano yung mga bad habits niya na nadadala pa rin niya until now. So, tingnan ko weaknesses niya. Inaaral ko siya everyday. Samantala, inaasahan naman ni Day na maaari niyang makaharap sa susunod na laban ang dating UFC fighter at bare knuckle boxer na si Brad Scott. Yan ang balita mula dito sa 100.7 Star FM Dagupan. Ako si Star, DJ Alan, nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Para sa mga nag-aabang sa resulta ho ng nagpapatuloy na match sa pagitan po ng San Antonio Spurs at Oklahoma City Thunder, mga kabombo, natapos na po ang laban mga alas 11 po ng umaga ngayong araw at naipanalo po ng Thunder ang naturang laban, game number 3. Kaya hawak na po ngayon ng Thunder ang kartada na 2-1. Ayan po ay sa best of 7 series laban sa San Antonio Spurs. Natapos ang laban sa score na 1-2-3 o 123-108 pabor po sa defending champion. Nanguna pa rin po dito si Shai Gilgeous-Alexander. Siya po ay kumamada ng 27 big points sa tulong na rin po ng 12 rebounds, mga kabumbo. Habang itong si Victor Wembanyama
ng San Antonio Spurs ay kumamada lamang po ng hanggang sa 20 plus points sa pagtatapos ng 48 minutes na bakbakan sa pagitan ng dalawang team. Ang susunod na laban na itong game number 4, gaganapin pa rin po doon sa may San Antonio. Bombo Business News. Sa ating business report, nalagpasan ng Bureau of Internal Revenue ang target tax collection nito sa unang 4 na buwan ng kasalukuyang taon. Batay sa official report ng ahensya, umabot sa mahigit sa 1.15 trillion pesos ang nakolekta nitong buwis mula Enero hanggang sa Abril ng kasalukuyang taon. Ito ay mas mataas ng 9.6 billion pesos kumpara doon sa target tax collection ng ahensya para sa naturang period. Para kay Internal Revenue Chief Charlito Mendoza, bunga ito ng pinalawak at pinagbuting mga reforma sa digitalization, audit systems at taxpayer services tulad ng inilunsad ng Internal Revenue na Digital Tax Calendar, online taxpayer portal at pinasimpleng proseso ng business registration. Maagri ito ng modernization effort ng gobyerno at ng bukas na pangungulekta ng buwis sa buong Pilipinas. Umasa naman ng ahensya na tuloy-tuloy ang pagtaas ng tax collection sa kabuuan ng taon kasama ang kooperasyon ng mga Pilipino para sa akma at tamang pagbabayad ng buwis. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at FM stations gamit ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Pagkatapos po ng Bombo Network News, mga kabombo, pwede po ninyong balikan yung po mga programa ho ng ating mga provincial station na hindi po ninyo napanood, napakinggan at na-monitor sa mga nakalipas na oras o mga araw. Bawat station po natin sa province, meron po silang sariling mga social media pages na pwede po nyong i-like, i-follow, pwede kayong mag-subscribe at pwede po nyong subaybayan. Sa Luzon area, dyan po sa may Cagayan Valley, nariyan ang Bombo Radio Kawayan, ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan, dyan sa may Pangasinan at mga katabing probinsya. Dyan po sa may probinsya ng Benguet at mga kalalapit na probinsya, nariyan ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa Southern Luzon, nariyan ang Bombo Radio Legazpi habang dito sa Mega Manila, ang Star FM Manila. Para sa ating mga listeners and viewers naman sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw, narinig ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern area naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayo in union with the prayer vigil for peace. Lord, make us instruments of your peace in a world wounded by conflict, especially in the Middle East, where fear, anger, and uncertainty continue to grow. We turn to God in humble prayer. May He teach us to bring healing where there is pain, love where there is hatred, and forgiveness where there is injury. Where there is division among nations, may dialogue begin. Where there is despair, may hope rise. Where there is darkness, may His light shine. Where there is violence, may courage for peace prevail. We pray for all countries affected by tension and war. May the hearts of leaders be calmed and guided toward justice, compassion, and respect for every human life. May they seek not conflict, but understanding. O Divine Master, teach us not to seek to be understood, but to understand. Not to be consoled, but to console. Not to be loved, but to love. For it is in giving that we receive, in pardoning that we are pardoned, and in letting go of hatred that we are born into true and lasting peace. May your peace descend upon the Middle East and the whole world, upon every suffering family, every frightened child, and every weary heart. We ask this through Christ our Lord. Amen. Yan ang pong kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, any. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kasunod sang pagbayloman sang liderato sa bahin karon iya sang Police Regional Office 6 sa pagbulos ni Police Brigadier General Randolph Tuanyo sa kay Police Brigadier General Josefino Ligan. May binalasahay man sa bahin karon iya sang mga Chief of Police sa mga kabanwahanan nga sakop sa Iloilo Police Provincial Office. Bangod sini Banwa, yari karon sa aton sining linya spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sir, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Hanay sa Udto. Bombo Cham, mayong hapon sa imo, kag mayong hapon sa tagpalamat kag tumalanaw sa imo programa. Alright. Sir, may aragin man sang movement karon or change sang Chief of Police sa pila ka mga municipal police station na sakop sang IPPO, Lieutenant Colonel Solis, sir? Bombo Champ, may pila kita ka mga chief of police or officer in charge nga ginpang silo, no? Like ang aton nga OIC dira sa Banwa sang Pabia, Police Captain Prisquito, ginatalosan ni siya ni Police Major Brian Alamo. And ang aton nga OIC man dira sa Leon, Iloilo, si Police Captain Dalipe, gintalosan ni Police Lieutenant Marco. And ang iban din pang designate ini sila as Deputy Chief of Police. Anong order sila, sir, or anong rason sining pagtalos or pag-designate sa bag-o sining mga YC? So far, Bombo Cham, no? Natural lang manining movement sa aton para matagaan man sang chance ang iban. And of course, ang isa man nga consideration naton is yung availability na mga no, sang nagkakaigo nga ranggo sang police official nga dapat sa isa ka banwa, for example, dira sa Pabia, ang dapat dira is police major, so nagkaroon sang availability, no, in person of Police Major Alamo. That is why nga siya ang install naton dira sa banwa sang Pabia. I see. Ang iban, sir, nga mga ginpang butang sa bahin karon sa iban sini nga mga units sang IPPO, sanday sino ini mga officer naton? Actually, sa ilo man lang nato ni, no? For example, si Dalipe from Leo Alinog bilang deputy, and may ginabutang Concepcion and so on. And may ginstall man kitang sa sang paro ang aton bag-ong OIC. Effective immediately ini sila, Lieutenant Colonel Solis, sir, ma-duty na ni sila or ma-assume duty na ini sila subong? Okay. Nautod ang linya ni Lieutenant Colonel Arnel Solis, no? So, sa luwat, ining mga pagbago, bahin sang Pavia, no? May araman sa Anilaw, sa aton sining mga kasimanwa, sa pagbalasa man na, no? Sang mga officer nato. Balikan ta si Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sir, siling ko effective immediately ini, ma-assume sila bilang mga head of office man or unit sa IPPO? Yes, Bombo Cham, no? Actually, ang ibandary majority nag-take effect ang ilang pagpungko sila pwesto May 20, 2026. All right. So,
magluwasin ni sir, may gina-expectar pa kita nga mga another round of reshuffling o rigodon abi sa bahin karon iya sang IPPO? So far, Bubocham, no, sa subong daw, wala pa man kita sa may nakita nga upcoming changes sa leadership sa aton yung mga chief of police, unless otherwise kung may order halin sa taas nga ang iba naton nga mga official mag-undergo sa mga schooling. Aha. All right. Now, sir, i-grab ko na lang opportunity kay you made mention sang order bala. Nagsulod yun sa paminsaron ko kung ipamangkot ko liwat sa imo kung ara na man ang order or arrest order batok sa kay Senator Bato de la Rosa nakabato ng IPPO. So far, Mumbocham, no, sa part naton bilang isa ka pulis, no, mandato naton nga mag-implement sang isa ka warrant of arrest, and kung mayara na kita copy, no, and naghalin ini sa national headquarters, so obligado kita mag-implement sang isa ka warrant of arrest kung biskan sino man ang nabutang diri, but ang katungdanan sang aton kapulisan is to implement. But officially, sir, may kopya na kita, wala pa o sa IPPO? Sa level ko, wala pa ko may na-receive Bumbocham, no, pero basi ara naman sa regional office and pakadto na diri sa lower level, no, sa provincial office down sa police station ang ina nga dokumento. All right. Sige. With this, Lieutenant Colonel Solis, sir, thank you so much for your time kag sa pagpakigbahin man sa mga impormasyon na direktamente sa IPPO. Madamang salamat, Bumbocham, and mayang hapon. Deriwavit si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, no, ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office. So, ang movement sa aton sinigiron niya nga mga kasimanwa, Police Captain Kate Apitan, Anilaw, ginsaylo sa 2nd Iloilo Province or Provincial Mobile Force Company. Buslan ini siya ni Police Captain Maria Rosela Buenvenida. Police Captain Mario Nasparo, Deputy sa San Joaquin, magapungko bilang hepe sa San Joaquin Municipal Police Station. Si Police Lieutenant Cosme Flor Marco, no, Deputy sa Pututan MPS, mangin hepe sa Leon MPS. Na-mentionar ni Lieutenant Colonel Solis Brian Alamo, Major Alamo, halin sa provincial headquarters, magapungko bilang hepe sa Pavia MPS. Si Captain Richfield Presquito, halin sa Pavia, mangin deputy sa Pototan Municipal Police Station. Captain Dalipe, halin sa Leon, ginsaylo sa Kalinog bilang deputy. Samtang si Captain Isagani Tamares from San Joaquin, ginsaylo ini siya sa Regional Holding and Accounting Unit ukon RP How, kag ang mapungko nga Chief of Police sa San Joaquin si Captain Marlon Asparo, no? Kung madumduman yung pati si Police Major Miles Geron, gin-relieve man ini siya, ara siya karon sa Provincial Investigation and Detective Management Unit, gintalusan ni Police Captain Melvin Mercado. No, so muning movement kay ginapatigayon karon sa bahin niya sa Iloilo Police Provincial Office. Why pa sang official copy ang IPPO regarding sa arrest warrant ni Senator Bato de la Rosa, but nagapati diri banwa ang IPPO nga possibly ara na sa bahin sa level karon niya sa regional office kag ginaulat na lang ma-forward diri sa ila, no, sa idalong nga level sa bahin na bisang IPPO para nga kung sino man ang mayara sa arrest warrant, o hindi lamang iabi sa bahin ni Senator Bato de la Rosa, kundi kung sino man ang nakabutang dira iya sa arrest warrant hambal sa spokesperson sa IPPO, obligado ang sino man nga member official sa Philippine National Police nga implementar ang nasambitan sining warrant of arrest. Tiyan mo rin ang balsin nila, walang personalan, trabaho lamang sa aton sinikaroon niya nga mga kasimanwa. Oras naton, 10 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Standby, bombo siren na nases kay
pila sa mga gintumod nga barangay nga yara sa critical level, no? Ang estado sang tubig sa ila sini nga lugar wala gali iya sang linya sa Metro Pacific Iloilo Waters. Amo ning ginambal sini naton balakag ginapangita man gani naton kundi nato ang promisa sa joint venture sang MIWD kag sang MPIW nga hindi silang magapang lubong sang ila sini iya nga mga tubo, no? Agod nga madugangan ang consumer sang Metro Pacific Iloilo Waters. Kay ti diri iya sa city proper area, hindi lamang iya kay ang gin-identify nga yara sa critical level nga mga kabarangayan. Sa aton sini nga mga kabumbo madamo pa sang mga lugar, hindi lamang kay barangay, lakip na diri pila iya ka mga hotel, pila iya ka mga establishmento, no? Ang wala sang direkta nga koneksyon sa bahin sa Metro Pacific Iloilo Waters. Rason nga kung mayara sang krisis sa tubig, sa aton sini nga mga kabumbo, bisan way pagani sa krisis sa tubig, ang ila sini iya nga pamaagi, agod nga makaangkon sang tubig para magamit sa tagsa kadlaw nga operation man sa nga opisina, establishmento, no? Tinagastak sila sa nga tubig sa aton sini nga mga kauturan. Nagapatughong sila, ginadeliveran, ginasag-uban sila. Isa dire sa mga barangay nga gintumod, why man niya galisa nga koneksyon sa Metro Pacific Iloilo Watero? Si Bombo Irene Asis may follow-up report. Bombo Sai, sa report, please go ahead. Naghatag sing pahayag si punong barangay Judy Navales ng Barangay Rizal, Palapala 2, Iloilo City, angot sa sitwasyon sang supply sang tubig sa ila barangay subong nga aga, Mayo 23. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Judy Navales sa Barangay Rizal, Palapala 2, Iloilo City, ginpahayag niya nga may nag-eject or nagatugong sang tubig higad sang dalan apang hindi ini makalabot sa ila tungod wala sing linya sang tubig nga nag-angot pakadto sa barangay. Dugang kaniya, tuman kasuludlo ng barangay rason ni hindi na makasulod ang nagapangtughong sang tubig. Suno pa sa iya ang makabenepisyo lang sang supply sang tubig amo ang may mga linya halin sa Metro Pacific Iloilo Water. Ginpahayag man niya nga kalabanan sa mga pumuluyo nagamato-mato sag-ob o kung nagapasag-ob apang nagabayad sang 5 ka piso kada container. Samtang ang iba naman nga pumuluyo may linya sang tubig nga halin sa Metro Pacific Iloilo Water. Pahayag man niya nga ginapropose sang ila council ang pagpatakod sang linya sang tubig halin sa Metro Pacific Iloilo Water para makalabot gid ang tubod sang tubig sa tanan nga pumuluyo agod hindi na sila mabudlayan sang pagpanag-ob. Yari ang pahayag ni punong barangay Judy Navales ng Barangay Rizal, Palapala 2, Iloilo City. Before that, nagatamyaw gid ako sa pumuloy sa Barangay Rizal Palapala sunto sang mayong aga gid. Amo man sa station sang Bombo Radio, kay station manager Jan Talinto, na kay amo ginangako nga abyan gid alin pa sang unda nga ra sa traffic. So ang parte ina sa tubig ma'am nga ginapamangkot nga sakon, may naga-inject dira sa higad sang dalan pero ang nila nga pag-inject hindi man diri makalabot sa amon way man kita sang linya sa tubig nga para nga makasupply diri sa barangay kay tungod nga kung isipon mo malayo na gid kon maga-inject pa diri or magtugong diri sila sa amon nga tangke kay ti layo na para sila nga kuan. So dito na lang nato sila nag-inject kag ang kutob nga may tubo ngalin sa may nawasa ti amo lang na ang makaabil sang tubig pero nagabayad man na sila sa MIWD. Ang diri nga porsyon kay kung mga malayo na kagidi na malabot sa pag-inject sang tubig naga-mato-mato na lang sag-ob or nagapasag-ob para nga makagamit sila sang tubig. Ang mga pumuluyo diri nga may mga linya sang tubig no ilisipon lang gid ang makakaya lang magapatak sang nawasa amo lang gid na siya pero kalabanan na dire
nagapasag-ob lang gid siya sang tubig. O container lang. Nagapasag-ob or sila mismo nagasagob. May idea ka na pilang per container magpakalkilan ko? 5 pesos. 5 pesos na per container. Amo man na dito sa balay sa Lapas. Nagapasagob man kami. Tubig. Pero nagaplano ko nga magpatakod dito sa Nawasa para nga ang start dito sa balay ko isa na gilang kadmilog nga bata ko mo. Tiga matomato man sa sagob sa subong kahit way pa man kami maka-install gud sa Nawasa. So tingwan naton amo man na diri sa barangay gina-propose man na sa council nga matakdan sang Nawasa, makatakdan sang tubo. Ang first priority naman mo ang renovation sang dike. Siguro may sikanda proposal kami nga muna nga magapako diri sang tubo nga makalabot diri ang pag-inject sang Nawasa kag angot sa amon nga 2 ka tangke. Nabatian si punong barangay Judy Navales ng Barangay Rizal, Palapala 2, Iloilo City. Bubusay ining mga water tanks ni dito man ni sa Rizal, Palapala, sakop ni sa barangay ni Kap or iba niya nga barangay? Sakop gid sang Barangay Rizal, Palapala 2, Bubong Champ. Ara sila sang tangke pero wala pa ni mayara sa sang tangke naging hatag na sang Iloilo City General Services Office. Bali duwan sila kabilog Bumbo Champ pero subong wala pa ni sila mga unod Bumbo Champ. Pero may ara mas last Bumbo Champ sing tangke nga nagaserbi bilang drum nga nagasalod sang tubig ulan kag amon ang temporaryo nga ginagamit sa mga pumuluyo kung hindi sila makasag-ob sang tubig tungod malayo ang ilang nga ginakuhaan Bumbo Champ. Oh, so tubig panghugas. Mayara sila. But potable water, gapabakal gid sila Yes, sa Bumbo nga Champ. tubig nga mainom. Oo, Bumbo Champ. Kung gusto nila Bumbo Champ nga tulo ang tubig nga ila inom, magasalod sila Bumbo Champ dito pag lapit sa may highway kag magbayad sang 5 ka pesos kada container Bumbo Champ. All right. Sige. Kag diri naman Bumbo Champ sa bahin sang Barangay Rizal, Palapala 1, siyudad sa Iloilo, sufisyente naman puno ang tubig dito tungod puno ang mga tangke nga biskan maubos ang unod sini gabalik gihapon ang supply niya. Kag sa bahin naman sang Barangay Baldosa, Lapas, Iloilo City, madamo man sang mga bubon sa palibot kag masarangan man yung supplyan ang mga pumuluyo kag hindi na sila mabudlayan nga magpanag-og pa sa layo nga mga barangay Bumbo Champ. All right. Ini si Bombo Siren Natis, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Salamat gid Bombo Siren sa imo sining follow-up report. Tisaton sini karon nga mga kasimanwa siguro tiyan mo nabla sa nagligan nga tuig naka-eksperyensya makita sang water crisis. Subong gintimplanuhan lang sa city government ang preparasyon and at the same time nagpadulong si Mayor Inday Raiza Treñas and Councilor Miguel Treñas sa flow water ginistoryahan kag nag-donate ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated kag ang Bombo Radio Foundation Incorporated nag-donar sang treated water. No, pero on top kung tani sini since nga gina-expectar na naton sa tiyempo sang tigilinit, no, nga maano gidya mapiktuhan gid ang tubig supply sang tubig kung tani sa aton sini mga kasimanwa ginapanginpuslan man sang Metro Pacific Iloilo Water nga makapanglubong sila sang ila sini iyang tubo, no, so that madugangan ang ila sini nga mga konsumidor, no, sa aton sini nga mga kasimanwa. Kung madumduman tapasan digs pagtuon, no, 20 years ago dako na nga nanyang demand, no, sang tubig diri sa bahin sang syudad sang Iloilo, sa aton sini nga mga kasimanwa, no. Ti 100 or
year 2000, no? O dumduman ta pa sandig sa pagtuon, 150 to 170 million liters a day ang demand sadto. No? Ining 20, 25, 26, close to 26 years ago, sa aton sinima Kasimanwa, hindi pa ni amuna kadamo ang mga establishmento komersyal. Kung matandaan nyo pa, hotel, pilagi lamang kabilog ang hotel driti. Ang pinakadako abing hotel, ti among Sarabia Manor Hotel, kag Hotel del Rio. No? Subong iya, damo na hotel, hindi lamang kay hotel. May mga motel naman, no? May mga lodging houses. Sa aton sinima Kasimanwa, sa mga hotel, mga bantog subong iya nga hotel, Marriott, ang isa Richmond. Kadamo pa sang iban, may mga ano ganing taas ni nga building, Engineer John Dave, no? Nga may mga kwarto-kwarto na dira sa aton sini nga mga Kasimanwa nga pwede mo man mapanag-iyahan. Di ka na mo na sa condominium. Madamo na sa nagatilindog sini nga mga condominium sa palibot iya sa syudad sa Iloilo. Magluwas sina sa aton sini mga Kasimanwa. May mga hospital man, may mga government, private hospital sa aton sini mga Kasimanwa nga gintukod diri sa syudad sa Iloilo. Ti ini nagakinahanglan gid ya sa ila sini nga day-to-day operation, nagakinahanglan sa tubig. Sa aton sini nga mga Kasimanwa. Kung madumduman nyo pa ang Ninoy Aquino Avenue bla, ang ginatawag naton sa mga diversion road Mandurriao, italam na sa una tanan. Madumduman ta pa gani isang nakasulod na kita dris bumbuti sa una, masami na nga ginahabuyan sa mga biktima bla sang sang extrajudicial killings. Sa aton sini mga kabumbo, isubong lang tawa bla. Ara na dira ang Plaswila 1, ara man dira ang Plaswila 2, may SM City na. May mga BPO na. Speaking sa mga BPO ni, may mga empleyado na dira nga naga-duty. Di kon magamit sila sa CR, kinanglan gini nila nga mag-flash Kinanglan nila sa tubig. Sa aton sini karon niya nga mga Kasimanwa. Amo ini ka labing kinahanglanon or makabig naton ni sisidad giniya ang tubig. Ti way sang mahimo ang kadamaan sining mga establishmento, makadamaan sini sang pampubliko, iya ka gobyerno nga mga edipisyo, no? Pribado man ina. Why na sila sa may mo kay kinanglan nila tubig, nagapa-deliver na lang sila, kay why sila sang linya sang tubig? Why sila sang linya from the Metro Pacific Iloilo Water sa aton sini nga mga Kasimanwa? So, amo sini ang ginapanawagan man naton. And of course, last time, amo manining ginasukot ni Mayor Inday Raisa Treñas sa taga Metro Pacific Iloilo Waters. Sa aton sini nga mga Kasimanwa nga nagakadapat or ipakita nila, i-present nila sa kay Mayor Raisa Treñas ang program or updated program sinisang ilang nga mga projects. Ano pa gina mga pending nila nga mga proyekto? Hilabi pa ining pipe laying sa aton sini karon nga mga Kasimanwa para nga ti madugangan ang konsumidor ang madeliveran sang tubig diriya sa syudad sang Iloilo. Ti kalaway man sina karon nga banwa nga tawgon kay mga highly urbanized city. Tapos pandaron mo ya ang gripo, baskog pa ang hangin ang gwa sang sa tubig. Hindi bla?
Ti dapat ya highly urbanized city sa aton sini nga mga kabumbo kag ginaamag kita ka mga investor dire. Ting mga balasihan sa mga investor ni kung istable ang water supply, istable ang distribution sa tubig so that nga mag-put up sila sa ilang negosyo or whatever investment diriya sa syudad sa Iloilo, panigurado nga hindi sila mapurdoy. Kaya ang duha ka nisisidad nga ginapangita sa mga investor, kuryente kag tubig. Siyempre sa aton sini makasimanwa, nagakadapat gini na nga sufisyente kita or istable ang aton sini iyang kuryente kag tubig para amagon kita sa mga investor dire. Anhon mo na karon kon istable tuod ang imo sini iyang power pero why ka naman iya sang establish niya karon nga distribution utility in terms ng tubig? Ikuti umpok ang mga investor sa aton sini nga mga kuturan. Pero sa aton sini nga mga kabumbo, madugay naman naton ini nga ginapanawagan sa Metro Pacific Iloilo Water, ambot ko nanong ila sini nga plano, pero mas ginatagan sang nagakaigo siniya nga pagtamod ang pagkinahanglan sang tubig. That is why nga ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated, kag ang Bombo Radio Foundation Incorporated, sabahin niya ni Flow Water, bisan niya may existing sila iyang kontrata from the Metro Pacific Iloilo Water nga mayara sang 30,000 na cubic meters per day nga ila siniya nga i-supply kag i-deliver sang MPIW, why na yung question? Ginoferan pag sila gani isa nga 20,000 cubic meters nga additional. Tiway Manila ginbaton to sa aton sini makasimanwa. Pero on top sina iya, bangod man nga ti sa aton sini nga mga kasimanwa, kamahi naman sa nga corporate social responsibility sa Flow Water, sa Bombo Radio Foundation Incorporated, nagdonar sang tubig kag mismo si Engineer Neil Ravina ang nagpayag nga ang donasyon is unlimited. As long as ining mga water tanker nga kadto sa extraction point kag maka-extract sang tubig dito sa aton sini makasimanwa, ang registered lang sa city government. Kagapon sa aton sini makasimanwa, balgani ni Engineer Neil Ravina, duwa lang ila sini nga water tanker mo. Ang iya sang beautification ginagamit tabla magpamunyag. Tapos may mga nag-volunteer man dito nga gamito na ila sini nga water tanker so that nga mayara sang makadeliver sa mga ginpang-identify nga yara sa critical level, in terms sang availability sang treated water or potable water or bisan inog panghugas na ginlamang nga tubig, inog paligo, inog panglaba, inog pamunyag, sa aton sini nga mga kasimanwa. Pikaron may mga gamay na lang may mga ginahitso agod nga matigayo na ang pag-deliver sining treated water. Treated water ya ang idonar sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated kag sang Bombo Radio Foundation Incorporated. Sa aton sini nga mga kasimanwa, di kun tani samahin sa Metro Pacific Iloilo Water sa aton sini nga mga kasimanwa, mahuya man kamo kay sang joint venture ninyo sa Metro Iloilo Water District sa aton sini makuturan, pasalig sini ninyo is billion worth sang pipe-laying programs or projects sa inyo sini nga ipatigayon para nga maserbisyuan ninyo ang mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo kag mga kaiping sini nga kabanwahanan. Pero pila na katuig ang nagligad sa aton sini makuturan, sa gihapon madamo ang wala iya sang koneksyon sa Metro Pacific Iloilo Water sa aton sini makasimanwa. Sa aton sini makuturan kuti kada iya nga magachimpo sa taga Ilinet. Nagaliro-liro ya paminsaron sa nga mga pumuluyo
kung sa di naman sila masagob, kung sa di naman sila makuha sa nga ila sining tubig ipaligo, ipang hugas or even i-flush lang sa ila sining mga CR. Ang iban nagatsaga sa mga shallow well, mga bubon. Pero makabig naton karon iya banwa nga tindo delikado naman ang sitwasyon sining mga bubon. Bangod may pila na ka mga porsyon diri sa bahin niya sa syudad sa Iloilo nga ang mga bubon nila, no? Maalat na. No? Maalat na sa aton sining mga kuturan. Ibot silingon mayara na sang saltwater intrusion. Kag sandig pagani sa ka-engineer Neil Ravena sa interview naton sa iya, kung may saltwater intrusion na ang mga bubon, irreversible na ina sa aton sining mga kabumbo. Ibot silingon ang matabo sa inyo sining bubon at hindi nyo na gina magamit di ba? Hindi mo man mapaligo abi ang saltwater, hindi mo man mapabunyag dira ang saltwater sa aton sining mga kabumbo. Siguro magamit mo kaisa, duwa, pero hindi mo na mapadayon kiti makaguba niya, no? Sa inyo sining mga propiedad o kung ano man sinadrabanwa, no, sarang iniya nga makahalit sa aton sining mga kauturan. So, burumatayan nato na sa aton sining makasimanwa kay may mga gina-finalize, may mga gina-hitso ng ginlamang nga pila ka mga jutay ng ilang proseso para nga mapasiguro naton nga ti mangin atayuyon ining pag-deliver na karon sa mga water tanker from the city government, no? Unod or dala ang gindonar nga treated water sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated kag subong man sa Bombo Radio Foundation Incorporated. 32 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini karon nga pagpangalagad. May information man diri nga nagwa bago ginlamang ang National Bureau of Investigation. Nakabaton man sila kuno sining impormasyon nga may ara ang International Criminal Court sa pagwaon nga warrant of arrest, no, sa pila ka mga individual. Tisanday sino naman ni ayhan ang pang serbihan sa warrant of arrest ni man kag pang dakpon, no, sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Lakip na sina diri banwa si former presidential spokesperson Salvador Panelo. Hikayan ang mga abogado ni Senator Bato de la Rosa. Siya no abi kay pulok lang ka mga pulok mo kunti dayo sinyo klats. Siya kay kon lain ang inyo siniyang ginatun-an ninyo, ang inyo siniyang mga ginaduso, ti kung tani natapos na ning isyo. Galingan pamangkot naman na Tornisal. Sang tsimpo nga si former President Rodrigo Duterte ang ginserbihan sa arrest warrant ni former PNP Chief Nicolas Torre. Tino, huwag ka man gani kita ato. Huwag ka man gani kapanggiraw to. Pero istoryanta na sa aton sino pa nga pagpangalagad sa gyapon diri sa bumbuanay sa udto pagbalik naton matapos gilamang pila ka importante nga mga panomdom. Oras 34 minutos na kaligad sa tak ng launa. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 17 to 23, 2026. Delighting you with their great and wide selection of old songs has always been their pleasure. Kag sila magabalik sa ining Mayo 23, Sabado, sa concert at the Plaza presents the Technocrats Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pang iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 24, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod.
Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Saludo ang Pioneer Adhesive sa mga nagpapaginhawa ng buhay natin. Ang laking ginhawa ng dulot nyo. Gumagaan ang buhay dahil sa inyo. Latero, tubero, pantay, mekaniko, antero, sampatero, karpintero, pintor, kaminero, relohero. Saludo ang lahat sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin, you do it right. Saludo ang pioneer sa inyo. Sa kinis ng gawa at galing, abilidad na todo. Alam namin, you do it right. Do it right. Tuloy nyo lang. Do it right. Isang pagpugay mula sa Pioneer Adhesives ang gumagawa ng Pioneer Epoxy. Aray sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sini nga mga kutunan. Ari bala ang confirmation nagikan sa kay attorney Melvin na Matibag ang director sa National Bureau of Investigation. May kantanan sa sining impormasyon nga may pila ka mga individual ang dagdagan sa warrant of arrest sa International Criminal Court. It doesn't matter who he is or who he are. Kung ano man yung krimen niya, basta't may warrant, meron talaga kaming protocol na. So kung may lumabas na additional warrant of arrest, we are always ready to enforce and to serve the warrant. So that's the reason why also we don't want to discuss yung kung paano lumabas, paano pumunta, because we don't want to
na ma-preempt tayo ng mga personalities na maaaring may issue pa ng warrant. Because we understand, we have information that there are several na ma-issue pa ng warrant ng ICC. Sanday sinukayhan ang sarang pang madagdagan sa warrant of arrest sa International Criminal Court magluwas abi sa kay Senator Bato de la Rosa, no? Ang nagagawa karon sini Banwa kung mainyo pa sila madumduman nga nalakip as co-perpetrator sa crimes against humanity, way isang liwan kundi si Senator Bongo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Posible siya ayhan ang masunod nga dagdagan sang arrest warrant sa International Criminal Court kag tikon amo sini Banwa nga may ara sa information nga may magwa nga arrest warrant batok sa kay Senator Bongo manago mapalagyo man si Senator Bongo, hindi man siya magpakita sa Senado sa aton sini nga mga kasimanwa. Paano na lang karon ang ongoing siya ko ng pagpadayon kag pagsugod sang impeachment batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ma-outnumber karon ang majority bloc kung mabuhinan pagin sila sang isa kay sa karon sa aton sini nga mga kauturan 12-11. 12 ang nabilin sa bahin karon sang majority bloc bangod gani nga nowhere to be found na kag missing in action na si Senator Bato de la Rosa. Fugitive from justice na gani ang pagkabig sini siya. Wanted na ini siya karon. Nagmando ng DOJ nga arestuhon ini siya kung makita siya. T12-11 sa aton sini mga kuturan may plano pa nga karon nga mag-ilis naman sang liderato iya sa Senado. Sa aton sini mga kabumbo. Last time, si Ombudsman Boying Rimulya ang naghambal man nga ay hindi to is Boying. Ang veteran gali ito yung veterano sining broadcaster nga si Montulpo nga suno kuno sa iya Tweety Bird. May issuean sang warrant of arrest nga senador. Sino karon ang may kaso nga may senador nga may ginapangatubang sini nga kaso sa aton sini makasimanwa. Senator Jinggoy Estrada naging failan na to siya sang ombudsman sang Plander. Tikon pananglitan maserbihan pagin siya sang warrant of arrest. Bongo ICC warrant, Jinggoy Estrada warrant. Dua sila maristo, 12 minus 2. Pulo na lang sila. Si Senator Chis Escudero, former Senate President, ginayara na sa preliminary investigation ang panumbungon, batok man sa iya sa pagkaulamid niya sa kontrobersyal nga flood control anomaly. Dugangan pagid nga ginulamid man sa kontrobersiya si Senator Joel Villanueva. -1 pagid sila, 3 4 gina madula sa ila. Pananglitan, Bongo, Jinggoy, Chis Escudero, kag sino nga ning isagin Joel Villanueva. Tisyam na lang sila, engineer. Sa aton sini nga matag palamati. Tisa siyam sila, hindi man gyapon ugaling pwede nga makailis sang liderato sa Senado kung hindi nimo makuha ang majority, no? Sa aton sini nga mga kauturan. Ano inang majority? Hindi na iya kay 12, hindi ina kay 11, kunti 13. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. So base kung may ara naman dira sang magbatsyag kag maghambal nga daw nagapaloy-paloy daw wasaag na kami di sa minority. Saylo na ko to sa sa SB 11
Oh. SB11, solid block. Tima 12 sila to. May masaylo pagiging isa. Mag-3C sila. Pwede sila makapatigayon sa pag-ilis karon iya sang liderato sa Senado. O, sa aton sini nga mga kauturan. Ti ginakabig pa karon iya nga posibilidad maulamid pagin si Senator Ruben Padilla. Kay upod sila ni Senator Bato de la Rosa nagbiya to sa Senate. Abangan ni Senator Ruben Padilla, sige ti. Ginambalan ko ni Bato, abi niya, pare, sasabay na ko sa iyo, ti, ambal ni Senator Ruben Padilla, ti, alang mamba ko nga hindi pwede. Oh, sa ato sino mga kuturan. Oh. Ti ko mabuhin pagin si Senator Ruben, walo na lang sila bilin. Alaban-laban ang iba ni madalom ni Pinsar mo, sus Maria Kagusep, masailo ko maupod na lang ko to sa ila. Oh. Managitlon lang ko na, ibisan ang panulukan sa akon sa nga pumuluyo sa pungsod Pilipinas, isa ako ka DMD. Anong DMD? Din Mayo dito. Oh. Sa aton sinima kuturan. Oh. Kaya ang nagagwa karon sini Banwa, kung may mga medyos posibles, ang oposisyon, no? May mga medyos posibles kiniya, kaga daw kasubong ang bintaha, ara iya karon sa administrasyon, kay ti siyempre, resources sang gobyerno, ang ila sini nga ginahulag karon. Oh. Kampiyon sini Banwa ang mangin matabo karon iya nga pananglitan kung amo sini madayon ini mga warrant of arrest, pang-aresto ng mga senador, magkalapriso mga senador. Oh, pero titani hindi man pagkalimtan sang administrasyon sa aton sini makuturan nga tutukan Manila kag hatagan Manila sa nagakigo sini nga pagtamod ang pagpapauli kay Saldico kag tuhoy naman niya sa mga kaso ay batok sa kay former House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Oh, kay basi matabo karon Banwa. Una pa priso si Senator Bongo kay former Speaker Romualdez kay Saldico. Una pa mapriso si Senator Ruben Padilla sa kay Martin Romualdez kay Saldico. Si Bato de la Rosa una pa priso. Si Chisis Codero, si Joel Villanueva, si Jingo Estrada. Una pa sila priso sa kay Speaker Martin Romualdez, former Speaker Martin Romualdez, kag former Representative Saldico. Oh. Ti balantayan ini kung ano man ang sistema kag kung ano man ang plastada sini. Oh, ti klaro man na nga sa gyapon ang hulag karon sa administrasyon. Oh, amo ang pag neutralize man sa numero sang oposisyon sa aton sini nga mga kauturan. Pero speaking sa mga risto-risto bla, ginhikayan din ni former presidential advisor and spokesperson Attorney Salvador Panelo ang mga abogado ni Senator Bato de la Rosa. Why man si Attorney Sal, why man sa may ginpanghingadlan kung sanday sino nga mga abogado? No? Pero naghatag siya sang clue kung paano ma-identify kung sanday sino ining abogado. Sa aton sini magkasimanwa. Ari bala ang kabahin sang pahayag ni former presidential advisor and former spokesperson Attorney Salvador Panelo. Kung nanonood si Senador De La Rosa ngayon at yung abogado niya, ang sasabihin ko sa kanilang dalawa, I told you so. Sinabi ko na sa inyo na hindi dinayan mga pinail nyo yan. Kasi mali ang pinail nyo. Hindi dapat certiorari, writ of amparo, at PRO, injunction. Dapat kako, i-file nyo ay habeas corpus. Sabi ko doon sa abogado, nagkamali ka na nung pinag-file ka ng certiorari para kay Presidente Duterte, kaya nadala yan sa habeas corpus dapat ang inihain mo noon. Nagkamali ka na, ngayon nagkakamali ka na naman. Hindi kayo nakikinig Kasi ang problema, bira lang kayo ng bira na hindi nyo pinag-aaralang mabuti. Kaya nasisemplang.
Eh kung nag-file ba kayo ng habeas corpus, di tapos na yan that very day, na-resolve na ng Korte Suprema yon. Hindi mo kailangan ng TRO na doon sa habeas corpus. Kasi ipapatawag na si Bato, patatawag ng NBI. Tatanungin, bakit mo inaaresto yan? Ba't ginugulo mo? Bakit mo nire-restrict ang movement yan? Okay, kasi po may warrant of arrest. Warrant of arrest galing saan? Galing sa ICC. O bakit? Meron bang kapangyarihan yan? I-discuss. Kung doon mismo sa araw na yon, magkakaroon na ng diskusyon. Mariresolve na kagad. Bibigyan ko ba ito ng writ o hindi? O, kung nabigyan, di okay na. Tapos na kagad ang kontrobersya. Hindi na siya maaresto. Dahil sasabihin ng Supreme Court, bibigyan kaya, mali kayo dyan. O. Wala, hindi nila sinunod eh. Kaya yan ang problema eh. Kaya ang payo natin sa mga abogado, lalo na yung kulang kayo sa karanasan, para lang magkaroon kayo ng publicity, bira kayo ng bira. Merong isang bagong abogado na gusto rin magsenador. Kaya nasemplang siya ng mga ordinaryong mga reporter lang. Dahil hindi niya may paliwanag ang sarili niya doon sa mga petition na pinayan nila. Yan ang sinasabi natin, maging maingat kayo. Kaya tuloy nagkakaloko-loko na rin yung hanay ninyo dahil dyan eh. Kung ingatan yung mabuti, mag-aral muna kayo ng gusto bago kayo gumawa ng mga hakbangin. Yung publisidad, makukuha niyo yan sa tamang mga galaw. Magkakaroon nga ng publisidad. Kaya lang yan, ang trending, masama ang ginawa ninyo. Nag-rule na nga sila na wala tiyaro. At saka pag-aaralan pa nila yung mga issues na ni-raise. Kasi yung mga ni-raise na yan, kung noon, doon sa habeas corpus lang, tapos na kagad ang usapan na yan. Hindi na aabot sa ganitong kahaba-haba. There you have it, si former presidential advisor and spokesperson na Attorney Sal Panelo. Ano ning habeas corpus ni man? Ining habeas corpus ni sa aton sining mga kabumbo, isa ini ka fundamental legal action, no? Nga nagapanugot sa prisoner or detainee or arrestohon abi nga i-challenge ang legalidad sang pagpriso sa iya or pag-serve bisang warrant of arrest sa aton sini karon nga mga kasimanwa. Gina-require ang law enforcement or ang kustodyan sang physical or physically dalon dito ang lawas buhi tawo, no? Before sa isa ka huwes sa korte agod nga madeterminar kung bala nagasandig sa layi ining pag-aristo, ining warrant of arrest, no? Sa isa ka individual sa aton sini magkasimanwa. Tiambal ni Attorney Sal Panelo, siya tindira pa lang tani. Itapos ng isyo, napunggan na nga ma-aristo si Senator Bato, tapos na kung tani ang boxing kung si Senator Erwin Tulfo pa. Yung galing nga bikiti, bira lang ka mo mga bira mga bagwanon nga mga bugado. Dapat tuon ka mo anay. Why man may gimensionar diri si Attorney Sal Panelo nga abogado, pero tiambal ito siya ti. Miyara ganina bago nga abogado nga gusto nga magsenador, bangon hindi sa maka-explicar sa kaugalingon niya, dong daog pa sa isa ka reporter. Tiway naman sang nag-angkon sang nagkalain sini kaga nag-lapta sa social media, ang interview malang sang veterana sini iyang journalist nga si Ces Drilon sa kay attorney Jimmy Bundok. No? Isa si Attorney Jimmy Bundok sa legal counsel ni Senator Bato de la Rosa. Ari portion sang interview ni Attorney or ni Ces Drilon sa kay Attorney Jimmy Bundok nga daw lapit-lapit sa gina-describe ni Attorney Sal Panelo nga bagong abogado, bangod gaway nagatuon, hindi iya ma-explicar mayo kung anong iya panindugan sa isa ka reporter nga nagapamangkot siya. Kaya ang lagas ko no, publicity mo, ari lang kabahin, no? Mga kasimanwa. One final explanation na lang po kung pwedeng maikli na lamang. Well, we are just waiting for the government authorities to serve us a personal service po nung warrant. And also we po await... kung wala na nga, missing na nga si Senator, paano isi-serve? That is the purpose of the lawyers, ma'am. We are his legal counsel.
Ma'am, I hope you don't ridicule us, ma'am. No, we're doing our best to I'm be not. You're earnest saying with you want the government to personally serve, but Yes. he ran Yeah, away. to us. He ran away. Abogado po kami. Abogado naman kami. Pwede naman po sa amin. Pwede So naman po. that is what you want, to serve it to you, Yes, and then yes, ano pong gagawin ninyo pag Oh, na-serve eh, na sa inyo? Then we will follow You'll produce accordingly. him? You will produce your client. Well, I can't assure that because I'm not Bato, but we will of course definitely serve the warrant on our client. Kasi po ayaw nilang sundan yung sistema. They're Okay, not so following the law that they're invoking. This is what you're saying. You are willing for the government to serve the warrant on the legal counsels, and you will do your utmost best to produce your client. Did I understand it Dadaan po correctly? sa proseso, no? Dadaan po sa proseso, sa PCTC and all that, alam po ninyo. I'm sure you've heard all of that. Pag dumaan na po sa tamang proseso and competent judicial authority, then pwede na nating pag-usapan ang pag-appear ni Senator Bato. Oh, there you have it sa aton sini mga kabumbo, no? Amo nang ginanamin kuno ni Attorney Sal Panilo. Oh. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Oh. Si Senator Bato mismo siya guro nagapamatsyag mga do lang alang do tagilid ang iya sitwasyon bala Engineer John Dave. Rason niya ini siya ang nagbiya na lang sa custody sang Senado. Nagupod to sa kay Paria Ruben. Yan, bali pare, sasabay na ako sa iyo. Yung isa, hindi man kuno kabalibad. Oh, sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero, in connection bala, sa kay Attorney Jimmy Bundok, kag sa natabo sa kay Bato de la Rosa, Senator Bato de la Rosa, nga why gid sa may nakabalo engineer mo nga why na sa Senado lihi na lang tanan ining natabo kay Senator Bato kag kay Attorney Jimmy Bundok kabalo ka engineer do kasubong nga gin nakasulat ini sa kasulatan bumudyan sa kasulatan no ni Jaime. Ari na yung sister ni sa kasulatan niya, Jaime. Oh. Hindi ko lang mag-mention. Basta sa kasulatan ni Jaime. Oh. Versikulo 89, tubtob 91. No? Sa kasulatan ni Jaime, amoy sining nakasiling. Ang nakasulat, Engineer John Dave. English pa rin. No? Ariyo. Somebody told me you were leaving. I didn't know. Somebody told me you're unhappy. Hindi nalipay si Batuto kaya simpre linok panay na mo. No? Naluoy to siya sa mga kaupod yung mga senador. Labi na gid kay Senator Pia nga why gid sa may nangamusta siya. No, linok panay na to. Somebody told me you're unhappy, but it doesn't show. Somebody told me that you don't want me no more. Somebody told me that you don't want me anymore. So you're walking out the door. Di nagwa si Senator Bato kag si Senator Rubit sa puertahan, di ba sa CCTV gi-review. Oh. Hindi rin masulod si Attorney Jimmy Bundok sa aton sini nga mga kabumbo. No. Ari sa kasulatan ni Jaime gid nakabutang sa aton sini nga mga kasimanwa. Siling ni sa kasulatan nakabutang diri nga let me be the one to break it up. So you don't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. Oh, sa aton sini mga kabumbuti. Ara galitanan sa kasulatan gali sa libro ni Jaime. Sa aton sini kasi ako na ang basta kilala ko bla mo ko si Toto Jimmy ni ko nagkinanta lang ni Abe. Oh, maayutan ni mo. Hindi mo lang engineer.
Maluoy ka, oo. Sa aton, sini nga mga sibayo. Anyway, paunangin ko sa latin sa aton, sini nga pagpangalangan. Standby na kamo sa kay Tita Regine sa kahapon lamang program. Ini mo alaga ni mga kurman, Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sang mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 17 to 23, 2026. Delighting you with their great and wide selection of old songs has always been their pleasure. Kag sila magabalik sa ining Mayo 23, Sabado, sa concert at The Plaza presents The Technocrats Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mags kag madamo pang iban ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 24, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede payagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina.
Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Happy weekend sa inyo tanan mga kabombo. Balik kita dito sa kahapon lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine, 8 minutes after 2 o'clock. It's a Saturday, but today we're going to share you beautiful stories because nag-beg off ang ating winner, si Aquarius 16 sang Iloilo. Siling niya, pasensya gid, but I cannot be with you for the interview. Okay lang, no problem. You can write again to us, Aquarius 16. Pero very interesting tani, no? Sa iyang story, atong tatlo sila ka mag-utod, puro subang. Anyway, sa saning hapon, join me as we bring you beautiful stories and also later on mag-announce kita sa ating winner para sa saning semana. Sa mga may istorya dira nga luyag man i-share diri sa kahapon lamang program, magahulat lang ako through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Ang inyong mga kasaysayan pwede gid nga ma-email ninyo or you can write your stories in the news send sa kahapon lamang program, DWFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Malpa Street, Iloilo City. Good afternoon once again. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Aring ato ng bahanon from Earl Lorraine Kilarto. Dahilan. Good afternoon. Tapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan.
Dahil hindi makuha mga mata na puro luha, walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit nito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awang na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Dahilan para sa inyo, anong dahilan ninyo hanggang ngayon? Bakit wala pa rin ang mga istorya nyo? 13 minutes after 2 o'clock, I know ang iban in transit na, or maybe next year, or next week. Next year again. Wala to na pang New Year. Anytime, that you have the time, your availability is ara, pwede gid, makapungko and write your stories. Sige, it is now 13 minutes after 2 o'clock. Well, let's start enjoying the stories. Una natin yung sulat is from Lolo Dancio, Dear Inday Regine. Mayong hapon sa mainit nga panahon, kag sa tanan nga tagpalamati sa imong bantog nga programa, ang kahapon lamang. Inday Regine, do sobra na gid ang init. Ginsaylo na ang impyerno sa duta, bawa. Si Lolo Dencio bala. Ginatamad ako maglakat, kalaway. Inday, kung mainitan ako, do ginakapuy ako. So, ang ginahimo ko, dire ako gatiner sa daan ko nga tiyangge, nga ginahapan sang kahoy nga kamuning. So, samtang nga nagahigda ako, ginahanduraw ko sang kabataan ko pa, nga sa subong, kabataan pa ako or bata pa ako, nga sa subong nga tag-ilinit sang una, ara kami agapahulom sa suba
Gapulula ang amon mata. Kadamo sa amon, babae kag lalaki. May ara gapangayaw, gadala sila sang balon. Masadya kami. Kaysang una, daw ay malisya, gapaligo nga nagahublas. Daw sa waay lang. Kung kaysa maabutan kami gabi, laminagid kung masanag ang bulan. Kung hindi ako sugaton sang balakol ni nanay, hindi magtaka sa tubig. Sang una, sa gamay pa ang pumuluyo. Madabong ang kahoy, katulad sang kamonsil, serisa, aghong, kakadamo sang katigbawan. Baho-baho ang tawag nila, pero katahom sang bulak. Ginakaon na mo ng bunga. Ang ginatawag, Maria-Maria. Ang bunga sina, ginakaon namon. Pati ang bunga sang agho, ginakusipad namon asinan kagkaunon. Inday way mangalain ng amon tiyan, pero may nakaon kami. Pinyon, bulong kuno sa lugayon, kananam, sang laya niya nga bunga. Sus inday, ginsido kami. Ako ginpadoktor ni nanay, kay duwa ka adlaw ang sido ko. Hambal ni nanay, mirisi mo na, kay do kanding ka mo nga gutom, bisan ano nga bunga sang hilamon, ginakaon ninyo. Pero inday, ang paborito ko nga bunga sang hilamon, ang tino-tino, ay oo, familiar ako. Sa una, nadumduman ko, kung panahon sa tagilinit, kadamo sa nagapanglaba. Uso pa sang una ang paglatag sang bayo sa puti nga balas. Ako inday, kaagi labandero, sang bag-o lang magbata ang bayaw ko. Nagakasunog ang likod ko sa sobra na kainit. Ang kontra ko, puti wala nga underwear nga may dugo, ay ginapalabahan sa akon. Ang ginahimo ko, ginapaanod ko sa tubig. Ang suhol ko, 1 peso and 50 centavos. So nalipay na ako kay may balunon ako sa eskwelahan. Kaysang una, uso pa ang pamakang, itongtong sa bato kag pakangon. Tapos kusuon sa nagailig nga tubig. Kaysang una, mag-amo ini ang init, uso ang dulos. Siguro sa sobra kainit, gaguluwa ang tanan nga isda. Inday, do fiesta lang, kadamo sang tawo gapang dakop sang isda. Ang nakuha, isa ka sari-sari, isda, isa ka labador. Ang madamo, kalampay kag alang. Isda nga bagtis. Ang kalampay, ginsubak ni nanay sa tambo, ginakuhaan kamoy kag pihakon ay kanamit inday. Isa ka bes, nagdalom ang tubig, gapaligo kami. May isa ka tawo, namuhin sa pangpang ay ambot, nakita sang upod ko. Siling niya, damak nga tawo. Palaan niya naging niya ginapaliguan, ginausunan niya. Ari mo ay, ginkuha niya ang pusil-pusil niya nga ang bala bunga sang sirisa nga hilaw. Ginpunterya niya ang bayag sang tawo. Kag tiruhon, ti, singgit siya, agoy, sinong nagtiro sang blanco? Why man siya may nakita? Ay ti, gapanago kami sa tigbawan. Sa subong, ang amon suba, daw kanal na lang. Kag tama kabaho sang tubig. Wala ka na makita ang kapispisan. Inday, siguro, gaginutok na ang makasasala sa impyerno. Amo ina, ginsaylo ni San Pedro sa duta ang impyerno. Inday, malawig pa kuno ini ang tag-ilinit, hasta pa kuno sa August. Inday, sa nagligad balang adlaw, nagpa-hospital ako. Pagpauli ko, sakay ako sa jeep. Pagpungko ko, sobra kainit, naghambal ako. Grabe kainit sa pulungkuan. Do mas soft boil ang itlog ko ba? Naglamho ang babae sa tupad ko, daladuhol sang iya magazine. Ihapin mo, hambal niya. Sabat ko, hindi na lang, magwanta ko man. So indayas na lang diri ang istorya sa tag-ilinit. Salamat ang tagsulat. Lolo Dencio. Wow, grabe gid man. Lolo Dencio, hindi
di na gidya maintindihan ang kainiton sang aton nga panahon subong. Ito hindi na ma-explain ang aton nga kalibutan. But anyway, amo ganina, no? Kamu nga mga seniors especially, nakay na kamo lagaw, sagwa. Ang tuman nga kainit, halin mga alas 11, tubtob mga alas 3, wow. Dapat stay at home gid ka muna sa sina nga mga inoras kay hindi mo gidya halos maagwantahan ang kainiton. Kung pwede pala masulod ka na lang sa freezer, masulod ka na lang sa refrigerator, kung wala sang aircon. But anyway, labi na gid ha, sa mga nagataas-taas ang BP dira. Budlay na, basi matumba kita, nga wala sang pilas. So, ang paghalong gid. Well, recalling everything, no? Sang dutay pa ang mga tawo, ang mga suba, tama pa kalimpyo, tapos ang mga kabataan, wala pa man sa cellphone sadto. So, very typical nga kalingawan sa mga tawo, sa mga kabataan. Halos tanan man, ano? Basta may bye-bye, basta may suba, nami akong suba, ano? Hindi mo nakaasin. Makapaligo, makapanglaba, tanan-tanan, makalangoy, padigid nga mahimo. That's one thing nga mamiss sang aton nga young generation subong. Dutay na lang ang mga suba nga pwede mo pa nga makaduan, pwede mo pa mapanglaban, pwede mo pa mapaliguan. Beaches, well, damo. Pero lain, no? Lain ang sanguna nga you're just free. Tapos may mga nagalulutaw pa siling mo to, nga mga kaisdaan, tapos ang mga pasayan, mga kagang, pwede pa yung makaon, may mga kalampay nga nagagululuwa, ay kanami lang gid. Anyway, Lolo Densyo, so mahambal ko lang, stay at home. Be cool. Budlay na, basi ma-soft boil. Ang hindi dapat ma-soft boil dira, kung maglakat ka, kag mapungkuan mo, tama kainit. Joke lang. Salamat gid and more stories. I hope kabay nga may malihog ka dira Lolo Densyo para nga makapadala ka sa gihapon sa imong mga sulat. Alas 2:22 ang ato nga oras. Mga panubalik kita pagkatapos ng pinaka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naanad kita nga kanagamit naton sang baso o kung pinggan ginahugasan gilayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kanamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gilayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman na mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-burn. Next story is from Lola Amparing. Dear Tita Regine, magandang araw sa inyong lahat, mga mahal ko sa buhay, mga tagapakinig, mahal kong co-letter senders, mga bombo reporters, at sa mahal kong Tita Regine and family. Ipangamuyo ko gid no sa aton nga Ginoong Dios nga hatagan kita tanan sang maayo nga health kag palawigon ang aton nga kabuhi. So, kumusta ang buhay natin sa ngayon? Sana bigyan tayo palagi ng strength and energy kag malawig nga kabuhi. Abi mo tita, do hindi na maayo ang akon nga agi. Hindi ka angay sadto nga last or mga previous nga mga letters ko, medyo nagakurog-kurog na kag permi na ako nga nagakasala sang akon nga pagsulat.
Talagang tumatanda na tayo. Anyway, tita, kagabi, nag-video call ang akong pinalangga nga apo sa Australia. Abi ko sa Manila, siya, sa isa kaupod niya nga anak nga babae, kaupod ang iyang mga ginikanan. Balaan mo, dito ang tatay sang anak niya nga nagatrabaho sa Australia. So, sama-sama na silang tatlo. Kaya nakatrabaho man siya dito. Biro mo nga 5 years na or 5 years old na ang ilang anak sa subong. Kag ulupdanay na gid sila subong. Happy na ang family. Baran mo sadto, hindi luyag sang papa niya nga magkaupod sila kay ti tama pa kabata sang anak nila. Pero sa subong, hambal niya sa akon kagabi, okay na sila. At nagkakasundo na. So talagang mahal at palaging naaalala ako. Nag-greet siya sang happy belated birthday sa akon. Namangkot ko na nung gusto ko kuno nga gift niya sa akon. Hambal ko, di ka namang palibog or manungdum da. Tipuna na lang ko ang mag-ipon kayo riyan sa Australia para may dudukutin kayo. Balang araw, kung sobra-sobra na ang inipon ninyo, diyan na kayo magbigay o mag-alaala sa mahal mong lola paring. Plangga ako sang akon nga apo. Balan mo, sa tong last year, Holy Week, didto sila na ninapapa kag mama niya. Bago sila nagpauli pa Manila, nagkadto sila sa balay. May dala nga mga groceries, kag kung ano-ano pa. Tapos ginhatagan niya ako sang kwarta. Talagang napakabait at mapagmahal sa mga nakakatanda. Sang Holy Week nga ini, why siya nakaupod sa papa kag mama niya. Sa mabalaan ko, ini lang nga wala siya nakapamasyal sa akon. Nang sa nabalaan ko, late na. Dito nagali sila sa anak niya sa Australia. Kaya sa subong, ulupdanay na to sila nga tatlo. Balaan mo naman, ayaw ng papa niya na magsama-sama sila kahit may anak na. Kahit tiyambal sa father, do tama pagid kayang sang ilang bata. Pero sa nasiling ko na, subong, ulupdanay na sila. Tibiro mo, mga 5 years old ng anak na babae. Muna gani nga kasundo na nga dito na sila maestar sa Australia. Tapos permilang ginapamangkot ako kung ano-ano ang gusto ko nga birthday gift. Tiyamba ko sa iya, di ka naman problema. Okay na, again, greet mo ako sang happy birthday. Save ka mo para pila ka adlaw may madudukot kung kinakailangan. Tapos hambal ko pa, kung sobra-sobra na gid ang natipon ninyo, pwede na nga madumduman mo ako. So salamat sa inyong duha. Tani, kaluyan ka mo sa mahal nga Diyos. Hatagan ka mo sa good health, kaunlaran at masasayang pagsama-sama bago maalala ang mahal ninyong lola paring. Si damo nga salamat sa pagdumdum sa akon. May God bless us all. Payo ko sa inyo na lagi kayong magmahalan, magkasundo, at huwag mag-away. Magsinabtanay. Mahal na mahal ko kayong lahat. Napakarunong ng anak ninyo, magaling mag-drawing. Sa ipagdasal ko sa mahal na Diyos na palagi kayong magmahalan. Tita Regine, ikat ko anay, sugpunan ko lang. Sang akon nga poem, para gali sa akon nga nanay, may poem si Lola Amparing para sa iya nga nanay. Di Mother's Month pamansubong. Pagbigyan natin. Ang minamahal kong nanay. Mula noon, hindi ko makakalimutan ang minamahal kong nanay. Nang kinuha ng mahal na poong may kapal, ang mahal na nanay ang naghahanap buhay, siya pa ang nag-aalaga at nagpapakain sa amin. Kaawa-awa ang nanay na lahat ginagawa para sa mga anak. Araw-gabi ang trabaho ng mahal kong nanay. Ang nanay ay palakaibigan. Binibigyan siya ng puhunan para magkapera. Kung minsan, namamalo lang kung sagot ng sagot ka, kung inuutusan. Nagagalit lang ang nanay. Minsan, kung padabog-dabog, kuskus ng ulo, sagot ng sagot, na parang salaksakan na ibon.
Ang nanay maasikasuhin, mapagmahal, kung sinusunod ka agad ang utos na walang sagot-sagot. Noong buhay pa ang mahal kong tatay at nanay, hindi sila nagsasagot-sagutan. Ang tatay mapagmahal at sinusunod ang gusto ng nanay. Mula noon hanggang sa ngayong panahon, hindi mabubura sa aking puso't damdamin ang pagmamahal, pag-aalaga ni na tatay at nanay. Ipagdasal ko na maligaya kayo kasama ni Lord Jesus. Kahit kaluluwa ninyo, alalahanin ako. Halad ko sa kaluluwa nina. Minamahal kong tatay at nanay. May God bless us all. Lola Amparing. Tapos, Tita Regine, gusto ko pagin isa-isay ang partibula sa mga admirers ko sa unang panahon. Ayawan, gid ikaw kabasa. Almost ang tanan ng mga admirers ko sa unang panahon. Tumatakaan ka giguro sa pagbasa, sa ugali, isang bawat isa sa mga admirers ko sa tagal-tagal na mga panahon nga naglikad. Ari pa sa subong sa akon nga utak. Tita, sa nakamaestra na ako, almost ang mga admirers ko, way na kami nagkilita ay. Sa tanan nga mga admirers ko sadto, way nagid kami nagkilita ay. Halin sang nag-teach na ako, tapos ang high school admirer ko, nag-upod sa auntie niya nga teacher sa Leyte. Kag didto, nakapangasawa. Ang isa, nagpa Baguio City. Kag didto man, nakapangasawa. Ang isa, sa Guam man, nakapangasawa. Ang masupog nga admirer ko, wala labot, nga permi nagapamasyar, Sabado kag Domingo, may sulat pa. Permi pa nagakadto sa high school namon sadto. Nakapangasawa man sang isa ka teacher sa Ilabanwa, sa Kabatuan. Tanan sila sa iba-ibang lugar nga wala nagid kami nagkilita ay. Swerte gid ang akon malang napamana, friend ko nga neighbor namon. Nagluyagay lang kami sa love letters for 1 year nga hindi face to face. Gani bisan isa ka halok wala gid before kami mag-asawahay. Amo na siling nila tita nga nagaabot lang ang swerte. Tita ako na pamana, amo gid permi ang ginatugpo sa mga teachers niya kag iya nga mga kamag-anak. Nya ako gid ang luyag nila nga pangasawon sang nanginbana ko. Tita, ang tanan nga mga hitabo sa dumakalipas na panahon ay galing gid sa puong may kapal ang swerte. So tita, dumahaba na aking sulat, so I have to close now with my love, kisses and prayers to all. And most of all to you, tita and family and co-letter senders, lovingly yours, Lola Amparing. Lola Amparing, salamat man. I hope ha, wala kaya nagapatial dira sa init. Oo, sa sulod balay lang giniagli si Lola Amparing, kay hindi pwede nga magwa siya sa ilang wala siya sang upod. So, stay cool, Lola. Salamat for another story. It is now 2:33. Magabalik kita with more stories to be shared with you diri sa Kahapon Lamang program. Kaupan ninyo si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Sa pagtimpla sang kape, magamit lang sang tubig nga sarang maubuson. Sa masami, hindi man naton maubos ang ginatimpla. Kag kung mabugnaw na ang kape, ginaula na lang naton. Hindi lang kape ang imo ginauyangan, kundi tubig. Gani, mas maayo ang husto lang nga amount nga maubos mo ang imo nga timplahon nga manamit nga kape. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga Isunod na ang wala man nagakaubusan sang istorya kaangay ni Lola Amparing, siningni sa Lambunaw. Dear Tita Regine.
Today is November 12, 2025. Nadamdaman ko ang istorya sang una, sang elementary pa lang ako. Ang magurang sa amon tanan, babae, way bana. Kung hanuot nga paryente namon ang patay, kag kun marapit, nagapangadi daya. Kung way klase, pagkaaga, gasunod ako, kay way man gahinga, gauli kami. Kaysa una, mga tik-tik man lang gahuni kung gabi. Ay, lipat ko. Maayong hapon sa tanan nga katapos ng DYFM, sa imo ko sa whole family, sa akong tanan nga mga classmates on air, especially kay Lola Amparing, Lolo Densha, Lolo Abraham, sandagin nga tatlo nagtulod sa akon nga magsulat man. Just imagine, may mga edad na, pero at least, hindi mamanan nga amo dunday edad da, kay Nanay Flor sa Santa Barbara, student mom of Lambunaw, Mia sang Bingawan, kag sa tanan-tanan. Sa akong kabataan, mga apo, umagad, mga balayi, in-laws. Hope that we are all in good health. Hay, sa mga greetings pala, lawig na, pero nagkakasunggod sanda kay si Lolo Densyo, kung Lola Amparing lang kuno akong palangka, maan. Tita, may i-share ko bala sang partisang amaranhig? Sa tulad, daw ay dumanday sa una guro, kay kung magtalabo ay kami kaday sa mga namatyan, isa to ka best topic nila ay parte sa amaranhig. Kaya sa sunod nga barangay namon, may patay. So, ang mga prayer warriors nagapangadi, mga alas 6 sandaga tabuay, way man sandaga ihapon, bisan gani mga kay ti pigado man mo. Sang primero, may mabatian sanda nga tingog. Hindi sandang grupo gahalin. May know-how nga daan sanda, ka-about ka familia nanda. So nagabinalik danay sanda, kag magtulukay. Sa utok do nanda, kun ano, matyagan ginanda, sa sulod gid kalungon gahalin. Pagsunod nga serum, minag-agto nga mga way tao sa salas, kay gadigamo ang tagbalay, kay gali, basta waay kuno iba daya, mapanaw. May something nga ginigot kuno sa kahig, para hindi ka panaw o kung nagapanglagas. Aba, nagkarakulog kuno iban sa hagdanan, kapauna-una panaog. Halin ka to? Why, na may nagapangadi? Tuod ginmanday kay may mga inapo nga may natapusan, may mga obra, pay waiting may nagapangasawa, tungod sang anda nga likom, pay nabalahuba man. Lain pagitanang aswang. May dyan pa man siguro sa mga binukid. Hasta tita, sang paglubong gamay ko na nagkumpanyar, kay nabalahuba. So, hasta naman doon, love regards to everybody. Luya, lawas ka brother-in-law ko kung why ti mabasa kay wait may girgit ka na, nga gwapo, kapanaw, cause of stroke. Love and regards, Ningne sa Lambunaw. May istorya-istorya tuod, no? Saylo-saylo, nga mga istorya, kung kaisa may buhin na, kung kaisa may dugang na. But, kung personally na-experience mo, you hold that story. Salamat gid Ningne sa Lambunaw, party sa Amaranhig, kiti November ang pagsulat niya sa story nga ina. E nabasa, mayo na. Anyway, 2:39, magabalik kita with more stories diri hapon sa kahapon lamang program. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisa naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro nga na-unplug gid ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, magkinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo?
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatud. 40 minutos na makaligad ang tak ng alas 2 sa hapon. Sugpunan ta naman ang istorya sa kabuhi ni multiple stroke survivor, ever dearest Tita Regine. Maayong hapon sa liwat sa imo, Tita Regine, sa staff sa Bombo Radyo, kag sa matag palamati sa imo matahom ka nagahatag sang inspirasyon nga programa, ang Kahapon Lamang. Sa pagbadayon ko sang istorya ko, Tita, sa pagsaka ko kag paglock sang kwarto, nagpamensar gid ako sa madalom kung ano ang himuon ko. Kung pag-aantoson ko pabala ang sitwasyon, kung batuan ko na ang tito ko, o kung malayas naman ako. Pero, diin ako makadto. Pagkahapon, nagwa ako sa kwarto. Wala ang tito ko. Naglakat. Ginbilin lang ang mga hulugasan sa lababo, ang mga higko sang ido nagalinapta sa salog. Madamo naman ako hilimuson. Samtang nagapanghimos ako, nakita ko ang plastic wrapper sang loaf bread nga ginhatag sang classmate ko sa akon sa graduation. Nakasulat sa plastic wrapper ang address ng bakery nga kung sa diin na-mention sang classmate ko nga didto man sila nag-estar sa among nga bakery kaya ang iya magulang nagaobra bilang isa ka secretary kay gina-accommodate sila sang iya mabuot nga employer. Sang mga time nga ato, hindi pa man uso ang cellphone. Dason ang ginaobra sang tito ko, kung maglakat siya, gina-disconnect niya ang linya sang telepono. Bisan ang TV, hindi naman ako makagamit kung wala siya. Naglala na gid ang dalagan sang paminsaron sang tito ko. Nagsaka ako sa kwarto, kaginhimo sa mga gamit kag bayo ko sa bag ko, para kung mag-abot ang tito ko, mahambal na ako, nga mahalin ako sa poder niya. Naluoy man kuntani ako sa mga ido kag kuring sang tito ko, kay bisan paano may attachment na ako sa ila, pero kinahanglan ko unahon ang kaugalingon ko. Wala nakapauli ang tito ko bilog nga gabi. Ambot kung sa diin siya nagakadto, tita. Hindi man ako makagamit sang telepono kag TV, daw preso lang ako. Ang ginaobra ko na lang, magpungko sa garahe, kag magbasa sang newspaper, agud malingaw. Pagkaaga, nagabot ang tito ko. Ginpamatyagan ko, kag medyo kalmado ini. May bit-bit nga pandesal para pamahaw namon. Nagahipos lang ako, nagahulat na lang kung suguon. Okay ang mood niya sang pag-abot niya, kay ginatagan niya ako sang kwarta, agud ibakal sang spaghetti, kag soft drinks, ipares pamahaw namon sa pandesal. Pagbalik ko halin sa Tiangge, ginatagan niya ako sang 100 pesos. Kay hambal niya, nakabaligya siya kuno sang linya sang telepono. Gani, nakakwarta siya. Pero sa matuod lang, tita, sa paminsaron ko, may nabudol na naman siguro ang tito ko. Kay kalabanan sa nabaligyaan niya sang linya sang telepono, wala man na installan. 10,000 ang kantidad sa nabaligya niya nga linya, tita. Samtang nagapamahaw kami, ginambalan niya ako, nga suguon niya ako nga makadto sa Cubao, kay may mga ipabakal siya sa akon. Ang usual nga kinahanglan niya sa hobby niya. Pero antes ako makalakat, pakadto sa Cubao,
Kinahanglan ko anay manghimos sa balay. Tita Regine, ma-imagine mo kung gaano ako kasako sa pagsunod sa pagpaninlo sang higko sa mga ido kag goreng, kay wala man sila ginapagwa sa apartment. Nagasugo din na kung magbugtaw ako sa aga, kag manaog halin sa kwarto. Nagahulat na ang mga higko sa akon para tinluan. Aga udto hasta gabi ina. Pinsaraman tita, ang baho sa sulod sang apartment. Siguro ang tito ko na immune na kay madugay na siya nagahupot sa mga ido. Pero ako, hindi ko maagwantahan kung kaisa. Kay bisan mapinalanggaon ako sa mga sapat, pero lain sa probinsya, kay ang mga ido makalagaw sa gwa sang balay, kay kung diin sila makapamuhin. Pagpaligo lang gid sang ido ko, ang ginahimo ko sa ido ko, kung nagaupod ini sa akon sa suba, kung manglaba ako. Sa edad ko nga 16, daw matrigger naman ako, nga mabato tita. Pero, masarangan ko pa magpugong. Sang nakailis na ako, agud makadto sa Cubao, ginatagan ako sang tito ko 6,000 pesos, kag listahan sa mga pamaklon ko. Abaw tita, kadamo sang ginapabakal niya, hasta ang grocery. Paano ko inabit-biton tanan? Una, makadto ako sa National Bookstore para sa mga kinahanglanon niya. Dason sa Farmers Plaza para kuhaon ang ginpa-repair niya nga sapatos. Dason sa Uniwide sale para mag-grocery. Nagalain naman ang buot ko. Kay pwede man nga kami nga duha ang magkadto sa Cubao. Pero ako lang ang ginsugo niya. Tuyo niya gidman nga pabudlayan ako. Pero Tita Regine, kabalo ka kung ano ang ginobra ko sang time nga ato? Gindeskartehan ko kung ano ang unahon ko. Pagabot ko sa Cubao, ginuna ko ang mag-grocery kay gindeposit ko anay sa customer service ang mga pinamakal ko. May dalaman ako nga claim stub. Dason, nagkadto ako sa Farmers Plaza para gawaron ang sapatos ang tito ko, kay nagdiretso ako sa bookstore para baklon ang mga supplies nga kinahanglan sang tito ko. Pagkatapos, nagbalik ako para nga kuhaon na ang deposit ko nga mga groceries, kag halin didto, nagsakay na ako sa taxi. Pagabot ko sa apartment, nakita ako sang tito ko nga nagapanaog sa taxi, kag wala ko pagani na butang sa sulod sang apartment ang mga pinamakal ko, pero ginsugata na niya ako sang kaakig. Humble niya, bakit ka nakataksi? Wala naman akong sinabi sa'yo na magtaksi ka ah. Magkano yan ang nagastos mo sa taxi? Hindi ka marunong magtipid. Sabat ko, 75 pesos lang naman ang nagastos ko sa taxi. Mabibigat naman yung dala ko eh. Sabat liwat sang tito ko, marunong ka ng mga tuwiran ngayon. Nabibigatan ka na dyan? Di ba sanay ka naman sa mabibigat na trabaho sa probinsya? Ngayon, nabibigatan ka na dyan? Pwede ka naman sumakay ng bus sa Cubao at may tricycle pagbaba mo sa kanto. Ano, mahina na yung katawan mo ngayon? Bagay sa'yo siguro, bumalik sa probinsya at maging unggoy ka ulit. Mukhang tao ka na kasi ngayon eh, kaya nagiging maarte ka na. Naakig man ako sa iya tita kay sobra na siya kung makainsulto sa akon. Gani, ginsabat ko siya. Sobra ka na talaga, Tito Boy. Sa loob ng 2 taon na tumira ako dito, maging mas masahol pa ang naging buhay ko dito kesa sa probinsya. Naging alila lang ako dito, pero nagawa kong tiisin yon dahil sa nanay ko at pakiusap ni Lola. Mabuti na lang din, sa loob ng 2 taon na pagtira ko, nakilala ko kung ano ang ugali na meron ka. Mas malala ka kung tutuusin sa tatay ko, dahil ikaw, napakarami mong niloko na tao. Wala kang pinipili. Ang swerte mo nga,
hindi ka pa itinutumba ng mga naaatrasuhan mo. Ang tatay ko, nagiging demonyo lang kapag nalalasing at walang niloko na tao yun. Namulat ako sa katotohanan kung ano at sino ka. Sabat niya liwat. Ngayon, mabuting tao na ang ama mo at ako na ang demonyo. Nung bagong dating ka, puro kahayupan ng ama mo ang ikinikwento mo. Wala kang utang na loob. Pareho lang kayo ng nanay mo. Pagkatapos ko tulungan, susuwagin lang din ako. Sabat ko liwat. Marunong akong tumanaw ng utang na loob. Pero kung iisipin, wala akong utang na loob sa'yo. Inalila mo ako at nagpapadala ng pera ang nanay at tita ko para sa akin, pero mas malaki ang napupunta sa'yo. Mas maraming naitulong ang nanay ko sa'yo. Hindi din nawala sa isip ko ang nakita ko noong hampasin mo si Lola ng kahoy sa mga braso niya. Biruin mo, nanay mo, nagawa mong saktan? Sino ang mas demonyo ngayon sa atin? Wala kang karapatang saktan ako dahil pamangkin mo lang ako. Akala mo hindi kita kayang labanan? Kung yung tatay ko nga, kaya kong palagan. Ikaw pa kaya? Nung bata ako, mataas ang pagkilala ko sa'yo, pero nawala na lahat yun. Nag-ibwal na gidman ako sa kaakig Tita Regine, kag wala ko na mapunggan ang emosyon ko. Nagpadayon kami nga duha sa singgitanay, hasta maghambal siya, nga ginapahalin na niya ako. Sige, marunong ka na talagang sumagot. Mabuti pa na maghiwalay na tayo ng landas. Makakaalis ka na dito. Sabat ko liwat. Sige, walang problema, Tito Boy. At least, galing sa bibig mo na pinapaalis mo na ako. Nakaredy naman na talaga mga gamit ko. Ikaw ang good luck sa'yo kasi oras na malaman ng nanay ko at tita ko na wala na ako dito, wala na silang pera na ipapadala sa'yo. Gani, Tita Regine, ginkuha ko na ang duha ko ka bags nga nakaredy na gidman para sa paglayas ko. Naghalin ako sa apartment kag nagkadto ako sa Mandaluyong sa lugar nga ginadayunan sang classmate ko. Wala sila sang idea nga nagapakadto ako sa ila, kag wala man ako sang kasiguraduhan kung batuno nila ako kag padayunon sa ila nga balay. Tita ang classmate ko gali, tawgonta na lang siya sa hayo nga Candy. Nanging classmate ko siya since nag-transfer ako sa Flora Ilagan sang 1993. Nanging close kami, kay pareho kami nga ara sa tactical group sang SC-80. Pero hindi ko siya nanging girlfriend. May lain ako nga girlfriend tita. Ato siya ya sa section 1. Kami ya ara sa section 3. Pagabot ko sa ila sa Mandaluyong, hambal sa nagabantay sang bakery, wala kuno sila tanan. Kay ato sila sa ilang paryente sa Makatarungan Street sa Quezon City. Kay may birthday nga gintambungan. Wala ako nahimo, kundi ang maghulat sa ila. Kinabalan ko ang bantay, kung pwede na lang ako magstay, hasta nga mag-abot sila, kay wala ako makadtuan. Nagpasugot naman ang bantay, Tita Regine. 9:00 na sa gabi, sa nag-abot sila, kag nakibot gid si Candy, kag ang iya mga utod. 4 sila nga mag-ululutod, Tita Regine, 3 ka babayi, kag 1 ka special child nga lalaki. Si Candy, ikaduha sa mga mag-ululutod. Nagpamangkot ang magulang niya nga babae, kung sino kuno ako, kag kung ano ang kinahanglan ko. Nagsabat si Candy sa magulang niya. Ate, siya yung classmate ko na kinukwento ni Mama noong graduation namin. Pinalayas kasi siya ng tito niya at walang matutuluyan. Baka pwede muna siya magstay ng ilang araw para makahanap ng matitirahan niya? Ang sabat sa magulang niya, sa akin wala sanang problema, Lynn. Kaso,
kailangan ko munang ipagpaalam yan sa boss ko. Alam mo namang nakikitira lang din tayo dito. Sige, paakyatin mo na muna yan sa taas at kakausapin ko muna ang boss ko. Tatawag ako sa kondo nila ngayon. Nagpasalamat ako sa magulang ni Candy kag nagsaka na sa ibabaw. Tita Regine, diri ko na ginatapos ang journey ko sa kabuhi ko. Halin sang gamay pa ako nga bata, nga gindala kami sang amay ko sa probinsya. Ang mga pasakit ko bilang isa ka battered child. Hasta nga mangin isa ka teenager. Ang paglayas ko kag pagbalik sa Quezon City. Pag-antos ko sa makamot sang tito ko, hasta makatapos sa high school, hasta iya ako nga pinalayas. Ang magasunod ko nga sulat, another story, another timeline, and journey of my life nga kaupod na sa mga tawo nga hindi ko kilala. A complete stranger to me, and for you to find out in my upcoming letters. Sa liwat, Tita Regine, nagapangayo ako sa imo sa malawig mga pasensya sa pagpadala ko sa imo sa malawig ko nga istorya sa kabuhi. Kay bisan ano ko kapensa ron, do hindi ko gid siya ma-summarize sa isa ka malipot lang nga pagsaysay. Nagsugod ako sa stroke journey ko, and more to come pa, tita. Tubtub nga nagaginhawa pa ako kag makatype pa sa computer kag maipadala ko ini sa imo. Sincerely yours, multiple stroke survivor. Makahalatong halawat-hawat man sang imo nga istorya sa manner nga pagsaysay mo diri sa amon, kag it's also worth tracking, and at the same time sundon or makasunod kami sa dalagan sa imong pagsaysay sa mga nagkakalatabo sa imong kabuhi. Sa last part nga dito ka nagkadto sa classmate mo, actually siguro hindi gid man amo na kamo ka close, but among your friends daw siya lang ang very comfortable ikaw, and husto man ang sabat sang iya nga magulang ati kung sa iya okay lang, but knowing nakikitira lang man sila, and then sa paghihibalo lang sa ila nga boss sila lang, so kinahanglan nga mangayo pa siya isang clearance kung bala pwede ikaw nga makastay dito sa ila for how many days, or for the meantime nati way ka pa sang makatuan or wala ka pa sang maistaran. But I hope wala mo na mention kung bala ultimately nabaton ka gin Manila, o kung wala paano na lang ay handin ka pa makadto. Pero let's hope ngati ginbaton kanila, so that bisan sa nubo lang gid tiyempo may ara ikaw nga matulugan nga balay nga temporary before nga makalabot sa imo nga mother ngati naglayas ka na sa poder sang imo nga tito. Sige, we're looking forward to hearing more stories coming from you, and now you're saying sa bag-o naman nga chapter sang imo nga kabuhi. Thank you gid sa imo, multiple stroke survivor. Mga kabombo, sa inyo man yung mga istorya, I will be waiting for them sa email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or sa inyo nga pagsulat sa mga istorya, ipadulong diri sa kahapon lamang program, diri kita sa may Mapa Street, Iloilo City, sa Sky City Tower, or pwede man nga sulaton and ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So thank you so much inyo tanan sa mga letter senders naton sa sininga semana, sa mga stories ninyo nga aton nga nabasa. Isa na naman ka winner ang aton nga pagalawagon, nagahulat ang 1,000 pesos nga cash. But of course, bahin ni Aquarius 16, because nga wala siya naka-show up and she already knows, ngati hindi ka maka-show up, we cannot release to you ang imong 1,000. But anyway, sa ato nga next winner, I hope nga matigayon gid ang ato nga pag-interview sa imo when you come here next week. So, congratulations.
And salamat in advance for coming over. Taga Valderrama Antique, our winner for this week, si Sally sa Valderrama Antique. Mga kabombo, madamo gini salamat sa inyong tanan. It's weekend, so enjoy your Sunday. Kabay. Nga, you'll spend your time with your family. Or if your family is not here with you, you will have a very memorable time with yourself or maybe with your friends. I'll see you again on Monday. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.